Yung number one at most trusted radio Philippines. Fully digitalized. Numero uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ho'y araw ng Biyernes, Oktubre 11, 2024. Sa ating Christmas countdown, 75 days bago ang Pasko. Sa ating mga headlines, sa ikawalong pagdinig ng Quad Committee, nagpapatuloy ito mga kaanak na mga biktima ng umano'y extrajudicial killings, buo ang kanilang kooperasyon habang yung asawa naman nitong si Attorney Harry Roque pinatawa ng contempt dyan sa Kamara. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission naman sinimulan ng investigasyon sa mga Chinese national na nahalal sa mga local positions. Ang Department of Justice binatikos ang paghahain ni Pastor Apollo Kibuloy ng kanyang kandidatura. Pagpapatuloy naman ng pagdinig sa kaso nitong si Mayor Mabilog, itinakda ng Sandigang Bayan sa Nobyembre 22. Habang ang Philippine National Police sisilipin na rin kung may nalabag na protocol, itong si Maslog, maging si General Macapas sa pagbisita kay Alice Go doon sa custodial facility at binigyang diin na walang deal sa pagitan ng pulisya at nitong si Maslog. Sa ating international news, abangan mamayang California kinumpirma ang ika-4 na kaso ng bird flu sa USA. At ang Estados Unidos tiniyak naman ang suporta sa Association of Southeast Asian Nations ginit ang pagkabahala sa umano'y agresyon ng Russia at ng China. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagpapatuloy ang ikawalong pagdinig ng makapangyarihang Quad Committee dyan sa Kamara de Representantes. Ayon nga kay Manila 6th District Congressman Bienvenido Abante Jr. na imbitahan ang ilang mga kaanak ng mga biktima ng umano'y war on drugs at yung mga napaslang sa naturang kampanya. Ilan dito ay mga drug war victims na nanggaling pa sa Central Visayas at kanilang mga kaanak na dumayo naman hanggang dito sa Metro Manila, maging ang ilang mga personalidad na nanggaling sa paligid mismo ng Batasan Complex dyan sa Quezon City ay inimbitahan din. Maalala mga kabombo na sa huling pagdinig ay isinagawa nga ito at kung saan ay natuntun ang mga issue o mga pangyayari ng mga pananambang katulad na lamang nung dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga na batay nga sa testimonya nito si Lieutenant Colonel Santi Mendoza ay kagagawan ng mismong pinuno ng naturang tanggapan na siyang nag-utos sa kanila para isagawa ang pagpaslang. Ayon kay Mendoza, tinawagan siya nitong si Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo kaugnay sa umano'y kaugnayan itong si Barayuga sa illegal drug trade at ipinag-utos na magsagawa ng operasyon laban sa kanya. Sa naging salaysay dati nitong si Mendoza, sinabihan umano siya ni Leonardo na may blessing o basbas mula kay dating Philippine Charity Sweepstakes General Manager Ruina Garma. At ito naman ang ipinagpapatuloy ng pagdinig ngayon kung saan ayon kay Chairman Robert Ace Barbers ay ipagpapatuloy pa rin ang mga nasimulan na pagsisiyasat ukol sa naturang kontrobersyal na usapin at kung sino mga personalidad na konektado sa naturang mga pagpaslang pati na ang usapin ng Philippine Offshore Gaming Operators at iba pang mga pangyayari sa panahon ng nakalipas na administrasyon. Unang siniyasat sa pagdinig ng Quad Committee noong ika-16 ng Agosto ang may kinalaman doon sa mga pangyayari na naitala dyan sa lalawigan ng Pampanga at kabilang yan sa mga tinutuntun pa rin ng Quad Committee dyan sa Kamara. Kaugnay niyan, narito ang naging mensahe nitong si Congressman Robert Ace Barbers, ang pinuno ng Quad Committee. Mga minamahal naming mga kababayan, ano man po ang hadlang na itatapon sa amin, mananatili kaming tapat sa inyo. Makakaasa kayo na patuloy naming gagampanan ang aming tungkulin. Mananatiling bukas ang aming mga pintuan
para sa inyo dito sa tinaguriang House of the People. We will continue to hear your stories, seek out justice and truth, and fight for your rights in the face of threats to suppress them. Together, we fight for dignity and honor. We can only craft protection if we know the truth. Bagyan ang mensahe nitong si Congressman Robert A. Barbers, ang pinuno ng Quad Committee. Habang sa panig naman ni Congressman Benny Abante, sinabi nito na masidhi ang kanilang layunin na magbigay ng linaw sa mga usaping bumabalot, kaugnay naman sa mga usapin at mga pangyayaring naganap nung nakalipas na administrasyon. Narito naman ang mga pahayag ni Congressman Benny Abante. We continue the important work of the Quad Committee in seeking justice for the countless lives that have been affected and lost due to the evils of pogos, illegal drugs, and extrajudicial killings. Those responsible for the violence and suffering we have uncovered must be held accountable. We must continue to be resolute in our quest for justice. They can continue to evade the law. Let me borrow the words of the late Mike Enriquez. Hindi namin kayo Bagyan mga kabombo ng naging mensahe nitong si Congressman Benny Abante ng lungsod ng Maynila at bahagi rin siya ng Quad Committee na dumirinig dito sa mga usaping ito. Sa pag-usad nga ng pagdinig ay kabilang sa mga development ay ang pag-cite in contempt dito kay Mrs. Myla Roque, ang asawa ni Attorney Harry Roque. Yan ay kasunod ng hindi na naman pagsipot ng naturang may bahay ni Attorney Roque sa kabila ng paulit-ulit na pagpapatawag ng lupon para naman sa kanyang pagdalo. Maging si Attorney Harry Roque ay hindi pa rin mahanap ng lupon, pati na ng mga otoridad na naghahanap na sa kanya, katuwa nga ang Philippine National Police. Narito ang naging pahayag ni Congressman Robert A. Barbers kaugnay pag-cite in contempt dito kay Mrs. Myla Roque. For her failure to appear for the third time before this committee, and it was duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. We are now citing Ms. Myla Roque in contempt. Bagyan ng hatol ng Quad Committee dito nga sa motion ni Congressman Stephen Paduano na i-cite in contempt yung may bahay ni Attorney Harry Roque dahil naman sa paulit-ulit na pang-iisnab sa mga pagdinig ng Kamara de Representantes. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang investigasyon nito sa mga Chinese national na nag-uukupa sa ilang mga local elective position sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sinabi nitong si Executive Director Gilbert Cruz na ilang mga mamamayan ang nagpaabot ng impormasyon sa kanila. Ukol yan sa mga dayuhan na dati nang nahalal sa mga nakalipas na halalan o nakalipas na eleksyon. Ayon kay Cruz, hindi lamang sa sentro sa nationality ng mga naturang opisyal ang isa sa gawang investigasyon, kundi tututukan rin ang ginagawa ng mga naturang opisyal habang sila'y nakaupo bilang mga local officials. Naniniwala si Cruz na posibleng may iba pang katulad nitong si Alice Go, isang elected mayor, ngunit isa ring Chinese national. Inihalimbawa nitong si Cruz ang mga natunto na libu-libong mga peking birth certificate sa Davao del Sur na naibigay sa mga Chinese national at maaari manong nagamit sa maanumalyang paraan. Sa naturang issue pa lamang niya, mayroon ng humigit kumulang sa 1,000 mga Chinese citizen na nakakuha ng peking certificate. Una na ring sinabi nitong si Senator J.V. Ejercito ngayong linggong ito na may nakausap na siyang local officials sa ilang probinsya sa bansa na halos katulad din nitong si Alice Go. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, pinatikos ng Department of Justice ang paghahain nitong si Pastor Apollo Kibuloy ng kanyang kandidatura para sumali sa 2025 midterm elections. Ayon kay Justice Assistant Secretary Miko Clavano, ang paghahain ni Kibuloy ng kanyang kandidatura ay isang malaking hamon sa gobyerno ng ating bansa para gumawa ng mga akmang hakbang laban naman sa kontrobersyal na pastor. Ayon pa kay Clavano, kung sakaling mahalal itong si Kibuloy ay tiyak nang magkakaroon siya ng proteksyon. Nais niya ng Department of Justice na panagutin muna itong si Kibuloy sa kabila ng mistulang pangungutya niya
sa election process at demokrasya ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ng tagapagsalita ng Department of Justice ni si Attorney Miko Clabano. Ang pag-file niya ng Certificate of Candidacy for Senate is a dare to the government to do something fast. Kasi if the time comes at sakaling mahalal siya bilang isang senador, then he will have some sort of protection already. But what we want is for him to face the charges first. Not to make a mockery of the election system, not to make a mockery of democracy. Bahagyan ng pahayag ni Attorney Miko Clabano, tagapagsalita ng Department of Justice. Ayon pa kay Assistant Secretary Clabano, isang malaking hamon sa Pilipinas at maging sa Estados Unidos ang kandidatura nitong si Kibuloy, lalo na't sa usapin ng tuluyang extradition sa kanya. Inihalimbawa ng opisyal ang kamakailan na pag-plead ng guilty ng Kingdom of Jesus Christ member na si Marisa Dueñas. Maaarian niyang sa pamamagitan nito ay mapabilis ang extradition kay Kibuloy na siya namang magiging malaking desisyon sa panig ng Pilipinas. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Assistant Secretary Miko Clabano. Ay sa tingin ho ng DOJ ay isa yang parang challenge no sa ating gobyerno at sa gobyerno ng USA na mag-file na ng extradition dahil hindi naman po pwedeng maging senador ang isang accused ng human trafficking, especially when there is substantial evidence already to the effect no na ganyan talaga ang ginagawa niya. So if anything, it just expedited the extradition. Bahagi pa yan ang mga pahayag ng tagapagsalita ng Department of Justice, si Assistant Secretary Miko Clabano. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, Senadora Ontiveros sinabing wala nang ikakasang executive session para sa kontrobersyal na alkalde ng Bamban o tinanggal na alkalde ng Bamban, itong si Alice Go. Itong closed-door meeting, hindi na rin daw susulit-sulitin. May mga development na nakuha po dyan si Bombo JC Galvez. Wala nang ikakasang executive session ng Committee on Women and Children para kidismiss Bamban Mayor Alice Go o Go Waping ayon kay Senadora Risa Hontiveros. Sa pulong balitaan, sinabi ni Hontiveros, sa ikakasang huling pagdinig hinggil sa Pogo ay susubukan na nilang ipin down ang katotohanan sa Pogo kung paano nakatakas si Go at sinong opisyal ng gobyerno ang tumulong sa na-dismiss na alkalde. Nang matanong naman ng Senadora kung may bagong naibahagi sa ikanasang closed-door meeting, anya, walang masyadong bago at hindi pa rin sulit na sulit. Samantala, naging usap-usapan din ang partisipasyon ni Mary Ann Maslog o alias Jessica Francisco sa pagdinig hinggil sa Pogo. Sa laysay ni Maslog, nilapitan siya ng intelligence group ng Philippine National Police para kumbinsin si Go na sumuko sa mga otoridad dahil malapit siya kay Mayor Liseldo Calugay ng Suwal, Pangasinan. Ayon kay Ontiveros, kabilang sa ilang mahalagang itatanong nila sa intelligence group ay ang naging papel nila kay Go. Hindi rin anya katanggap-tanggap ang ginawa ng intelligence group na binigyan nila ng access at makapasok sa custodial center si Maslog upang sadyain si Go. Hindi po acceptable yung ganon, no? Kung mapapatunayan pa nila somehow na above board yon, pero hindi yun acceptable kasi kaduda-duda yung taong yon. So isa rin yun siguro sa mga itatanong namin sa PNP-IG sa susunod at huling hearing. Isang pagdinig na lamang ay ikakasa ng Senate Committee on Women and Children hinggil sa Pogo. Ayon kay Ontiveros, magtatakda sila ng petsa at uunahin muna nilang hearing hinggil kay Apollo Kibuloy sa Oktubre 23 araw ng Miyerkules. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy mga kabombo ng pagdinig sa kaso nitong si dating Iloilo City Mayor Jen Patrick Mabilog, naghain ito ng motion to quash at yan ay natanggap naman ngayong araw lamang ng prosekusyon ang kopya nito. Binigyan ng Sandigan Bayan itong prosekusyon, partikular na ni Justice Amparo Kabutahitang ng hanggang 18 ng Oktubre ng taong kasalukuyan
para makapagsumiti ng kanilang paliwanag. Itinakda naman sa Nobyembre 22 ang magiging arraignment para sa kaso itong si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Samantala, kumpiyansa naman itong si Speaker Ferdinand Martin Romualdez na nakakahikayat itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. lalo na sa mga mamumuhunan sa ginawa niyang pagbida sa Pilipinas sa ginanap na Association of Southeast Asian Nation Business and Investment Summit dyan sa may Lao Republic. Sa kanyang mensahe sa ASEAN Business and Investment Summit nitong araw o ngayong linggo, inilatag nitong si Pangulong Marcos ang estratehikong posisyon ng Pilipinas bilang lumalagong ekonomiya sa Southeast Asia na may alok na iba't ibang mga oportunidad sa iba't ibang mga sektor gaya ng manufacturing, infrastructure sector, technology at sustainable energy. Sinabi nitong si Speaker Romualdez na ang pagdami ng mga dayuhang namumuhunan sa bansa ay makakalikha ng dagdag na makapasukang trabaho na may disenteng pasweldo o pasahod, magbubukas ng mga oportunidad para sa mga lokal na negosyo at dagdag na kita para yan sa pagpapatupad ng mga programa sa edukasyon, infrastruktura, agrikultura at iba pa. Muli namang tiniyak ng lider ng Kamara ang pagsuporta ng Kamara de Representantes sa legislative agenda ng Administrasyong Marcos upang mapagbuti pa ang pamumuhunan sa Pilipinas. Anya, ang pakikisalamuhan nitong si Pangulong Marcos sa ASEAN Business Community ay inasahang magre-resulta sa pagdagsa ng mga foreign direct investment lalo na sa pagpapatibay ng direksyon ng ekonomiya ng Pilipinas. Tinukoy din itong si Romualdez na ang pagpasok ng mga mamumuhunan ay makakatulong sa pagkakaroon ng paglilipat ng mga teknolohiya o transfer of technology sa kasanayan na nakikinabang o pakikinabangan ng mga Pilipinong manggagawa at nitong mga negosyante. Sinabi pa ng lider ng Kamara na ang aktibong pakikilahok ni Pangulong Marcos sa ika-44 at ika-45 summit ng ASEAN ay lalong nagpapatibay sa hangarin ng Pilipinas na bumuo ng matatag na ugnayang pang-ekonomiya sa pagitan niya ng mga miyembro o mga member state ng Association of Southeast Asian Nation at mga karatig bansa. Bagay na salig naman sa mithiin ng pamahalaan na gawing central hub ng komersyo at inobasyon ang rehiyon o dito po sa rehiyon ang buong Pilipinas. Naghatid din sa atin sa oras na 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Handa umano ang gobyerno ng China na mag-umpisa ng pakikipagtulungan sa Association of Southeast Asian Nations tungkol sa patuloy na territorial dispute sa bahagi ng West Philippine Sea at mga karatig na parte ng karagatan. Ito ay matapos ngang humingi ng tulong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa regional bloc dahil sa agresibong pang-aatake ng China sa pamamagitan ng water cannon ng China Coast Guard doon sa military personnel ng Pilipinas sa naturang bahagi ng karagatan. Ayon kay China Foreign Ministry spokesperson Mao Ning, nananatiling tapat sa kanilang prinsipyo ang naturang bansa na makipagkasunduan sa mga naitatalang mga pagkakaiba sa mga karatig na bansa. Sa ginagawaan niya sa pamamagitan ng konsultasyon ay mariresolba ang mga suliranin. Dagdag pa ng tagapagsalita, gagawin lamang niya ang naturang peace talks kung mayroong basihan na rumirespeto naman sa historical facts at international law. Patuloy naman silang makikipagtulungan at makikipag-ugnayan sa Association of Southeast Asian Nations para maimplementa ang may kinalaman sa Code of Conduct of parties sa West Philippine Sea. Sa pamamagitan niya nito ay may pagpapatuloy ang pagkakaroon ng kapayapaan sa teritoryo at patuloy din ang kooperasyon at ugnayan ng China at Pilipinas. Matatanda naman na noong Huwebes ay nakipag-ugnayan ito si Pangulong Marcos sa Association of Southeast Asian Nation dahil sa patuloy nga na panghaharas ng China sa mga mangingisda at tropa ng pamahalaan dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Bombo International News. Sa ating balita sa ibayong dagat, kinumpirma ng pamahalaan ng State of California ang ika-4 na human case ng bird flu na siyang nagkaroon umano ng contact sa isang infected na baka. Sa inisyal na investigasyon ng California Department of Health, lahat ng 4 na individual o 4 na katao na nagpositibo sa naturang virus ay na-expose sa mga infected na baka sa 4 na magkakaibang farm. Agad namang inilagay sa isolation ng mga apektadong individual habang patuloy na hinahanap ang iba pang maaring napalapit sa mga infected na baka sa mga naturang sakahan doon ho sa naturang estado.
Maalalang ang bird flu ay kadalasan pong nakakaapekto lamang sa mga ibon, ngunit maaari ring makaapekto sa ilang mga hayop, kabilang na po dito ang mga tao. Maaari namang makahawa o mahawaan po ng sakit ang kahit na sinuman na may naging interaction sa mga apektadong hayop sa pamagitan niyan ng laway at iba pang mga dumi mula ho sa mga hayop. Samantala sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, tiniyak naman itong si U.S. Secretary of State Anthony Blinken ang patuloy na suporta ng Estados Unidos sa Association of Southeast Asian Nation. Ginawa ni Blinken ang pahayag kasabayan ng sinasagawang summit sa Lao People's Democratic Republic. Ayon kay Blinken, bagaman hindi bahagi ng ASEAN, ang Estados Unidos mananatili itong nakasuporta sa mga layunin at mga programa ng naturang regional bloc. Sa katunayan anya, nanatili ang US bilang pangunahing pinagmumulan nitong mga investment, mga pamumuhunan sa Southeast Asia. Isa sa mga palatandaan ng magandang ugnayan at relasyon sa pagitan ng mga miyembro ng ASEAN at ng Estados Unidos. Ayon pa kay Blinken, lalo pa itong tumatatag kasabay ng pagtutulungan ng Southeast Asia at ng US sa iba't ibang sektor tulad ng kalusugan, pamumuhunan, regional security at iba pa. Every day, our cooperation is helping to better the lives of our combined 1 billion people, creating economic opportunity, fostering technological innovation, advancing a shared vision of an open, prosperous, and secure Indo-Pacific with ASEAN at its center. We're strengthening the economic ties that have long brought our countries together. The United States remains the #1 source of foreign direct investment in ASEAN countries. This is a meaningful measure of trust and confidence in the future. It's also a powerful generator of jobs and opportunity. Together, we're improving monitoring of infectious disease outbreaks. We're upgrading the region's power grids. We're fighting cybercrime and online scams. We're promoting safe, secure, and trustworthy artificial intelligence. All this cooperation is rooted in the enduring bonds between our people who, for decades now, have learned from one another, done business together. They've been enriched by each other's cultures. Matapang din sinabi nitong si U.S. State Secretary Blinken na ang pagtutulungan sa pagitan ng regional bloc at ng Estados Unidos ay nangangahulugan din ng sama-samang pagtugon ng mga ito sa mga iba't ibang banta sa kapayapaan. Partikular na tinukoy nitong si Blinken ang umano'y tumitinding agresyon ng Russia laban sa Ukraine, mga lumalalang aksyon ng China dyan sa may West Philippine Sea at ang umano'y agresibong pag-uugali ng North Korea. Advancing our shared vision also means coming together to address shared challenges to that vision, from the deepening crisis in Myanmar to the DPRK's destabilizing behavior to Russia's war of aggression in Ukraine, which continues to violate principles at the heart of the United Nations Charter and at the heart of ASEAN's Treaty of Amity and Cooperation. We remain concerned about China's increasingly dangerous and unlawful actions in the South and East China Seas, which have injured people and harmed vessels from ASEAN nations, and contradict commitments to peaceful resolution of disputes. The United States will continue to support freedom of navigation and freedom of overflight in the Indo-Pacific. We also believe it's important to maintain our shared commitment to protect stability across the Taiwan Strait. But whether it's responding to urgent global challenges or advancing the shared hopes of our people, the relationship between the United States and ASEAN will continue to be essential. We look forward to this partnership growing even stronger in the years to come. Agi po yan ng mga pahayag nitong si Secretary Blinken ng Estados Unidos kasabay po yan ng nagpapatuloy na summit ng Association of Southeast Asian Nations. Naghatid na yan sa atin sa oras na 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hinarang ng Philippine Coast Guard ang isang motor vessel na umano'y sangkot sa fuel pilferage na kilala rin sa tawag ng paihi. Ang naturang barko mga kabombo ay namataan sa bisinidad ng barangay Binuangan at yan ay dyan sa may Ubando, Bulacan. Ito ay may markang TJR-3 at may sakay na 8 tripulanting Pilipino. Namataan ito habang nagsasagawa ng maritime patrol ang Philippine Coast Guard sa naturang bahagi ng katubigan. Batay nga sa inisyal na investigasyon ng Philippine Coast Guard, walang mga kaukulang dokumento ang naturang barko habang karga-karga nito ang hinihinalang smuggled fuel o mga posibleng ninakaw na langis. Agad namang hinila ng Philippine Coast Guard ang naturang barko patungo sa Pier 18 dyan sa may Bitastondo sa lungsod ng Maynila para yan sa karagdagang investigasyon. Desidido ang Philippine Coast Guard na maghain ng kaukulang kaso laban sa mga sangkot na mga tripulante.
Kuha pa tayo ng mga dagdag na mga balita mula ho sa ating mga kasamahan. Ang Philippine National Police sisilipin daw kung may nilabag na protocol etong kontrobersyal na individual na si Maslog. Maging itong si General Macapas sa pagbisita nitong si Maslog kay Alice Go na nasa custodial facility ng Philippine National Police. May mga development na nakuha po dyan si Bombo Kelly Cordero. Sisilipin ng Philippine National Police kung may nilabag ba na protocol o camp rule si Mary Ann Maslog, ang akusado sa 1999 textbook scam na iniuugnay kay dismiss Bambantarlac Mayor Alice Guo, at maging si Police Brigadier General Romeo Macapas, officer in charge ng PNP Intelligence Group, hinggil sa pagbisita ni Maslog kay Guo sa PNP Custodial Facility. Ayon kay Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, kukumpirmahin nila kung may katotohanan ang sinabi ni Maslog na 2 beses siyang dumalaw sa pinatalsik na alkalde sa custodial facility sa Campo Crame. Ani Fajardo, inihayag kasi ni General Macapas na wala na siyang alam sa pangalawang pagbisita ni Maslog kay Guo. Matatandaan na inamin naman ang pinatalsik na alkalde sa isang Senate hearing na 2 beses siyang binisita ni Maslog sa custodial facility. Ani Fajardo, ayon raw kay General Macapas, ang unang pagbisita ni Maslog sa custodial facility na kung saan kasama siya at ng abogado ni Guo ay parte lang ng intelligence gathering sa mga posibleng nagkanlong at tumulong kay Guo na makalabas ng bansa. At bago pa man ang pagbisita, ayon kay Macapas, ay nagkaroon na sila ng pag-uusap ni Maslog dahil may mga kinukuha silang impormasyon dito, at sa katunayan, ayon kay General Macapas, nag-volunteer pa ito noon na magbigay ng impormasyon sa posibleng kinaroroonan ni Guo bago ito mahuli sa Indonesia. Ang sabi sa akin ni General Macapas, sabi niya sa akin, Jean, this is just part of the intelligence gathering natin, case build-up, and whatever na pag-usapan doon, we really cannot reveal because it concerns national security. Samantala, binigyang din naman ni Fajardo na walang deal sa pagitan ng pambansang pulisya at ni Maslog at maging sa panig ni General Macapas. Ang naging engagement lang po, yung naging content lang po ng engagement is just part of his job as the intelligence, as an intelligence officer. Somebody came forward giving some information to the possible whereabouts ng isang hinahanap po natin, and other than that, according to him, ay hanggang dun lamang po yung naging engagement po niya. Kung matatandaan, una nang iniulat na sa isang Senate hearing, sinabi ni Maslog na humingi umano ng tulong sa kanya ang Philippine National Police Intelligence Group para mahuli si Guo noon. Taliwas ito sa sinasabi ni General Macapas na nag-volunteer si Maslog magbigay sa kanila ng impormasyon hinggil kay Guo. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hello, bundles of sure prizes. Sure win ka sa Dunkin'. Walang talo, sure ang panalo sa Dunkin' Bundles of Sure Prizes. Buy a participating donut bundle, feel the promo stuff, and win a sure prize from 1 classic donut to 100,000 pesos. Congrats in advance and... Hello, bundles of sure prizes. Sure win ka sa Dunkin'. See posters for details. Promo runs from October 10 to 25, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198530, series of 2024. Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naglaan ang Department of Budget and Management ng halos 1 trilyong piso na pondo o katumbas yan ng 15.4% mula sa panukalaang pondo sa 2025 na 6.352 trillion pesos. Yan ay para sa sektor ng edukasyon. Sa isang statement, sinabi ni Budget Secretary Mena Pangandaman na ginagawa ang paglalaan ng pondo sa susunod na taon para sa naturang sektor dahil naman sa ang edukasyon ang patuloy na pangunahing prioridad ng Marcos Administration. Ang education sector, mga kabombo, ay binubuo ng Department of Education, State Universities and Colleges, Commission on Higher Education at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ayon kay Secretary Pangandaman, mas mataas ang panukalang pondo sa 2025 ng education sector na nasa kabuuan na 977.6 billion pesos. Kumpara yan noong nakalipas na pagpupondo na ngayon ay ginagamit naman para sa taong kasalukuyan. Ipinaliwanag ng kalihim na ang ilalaan na alokasyong pondo para suportahan ang programa ng Department of Education kabilang na ang matatag agenda for basic education. Gayon din ang gagamitin para sa mahalagang mga education programs kagaya ng school-based feeding program ay prioridad na maisakatuparan.
Sinimulan na ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng bigas sa presyong 43 pesos kada kilo sa ilalim yan ng Rice for All program ng mga Kadiwa stores. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., ngayon pong weekend ay ilalabas na ang bulto ng bigas na ibebenta sa naturang presyo. Kasabay ito sa 29 pesos kada kilo ng bigas na una lang sinimulang ibenta sa mga marginalized sector tulad yan ng mga senior citizen, mga solo parents at mga persons with disabilities. Bagamat inaasahang hanggang sa 21 outlet lamang ang inisyal na pagdadalhan o pagbebentahan ng 43 o 43 pesos kada kilo na presyo ng bigas, plano ng Department of Agriculture na palalawakin pa ito bago matapos ang kasalukuyang taon. Ayon kay Secretary Laurel Jr., mayroong malaking bulto ng bigas na nakatakdang ibenta sa mas murang halaga sa loob yan ng mahabang panahon. Sa mga karagdagan pa nating balita, binigyang diin ang isa sa mga grupo na nagsulong ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na hindi lang isa o kaya 2 tao ang magiging target na mapanagot sa mga insidente ng pananabutahe, kundi maging yung buong network ng sindikato na nasa likod ng ganitong sabuatan. Ayon nga kay AGA Party List Congressman Nicanor Briones, hindi lang puntirya ng nasabing batas ang mastermind, kundi pati na yung mga kasabwat, kabilang na mga broker, empleyado ng gobyerno na may-ari ng warehouse o kaya naman cold storage facilities at trackers ay mananagot din at kakasuhan. Anya, tapos na ang mga parusang halos palo lamang sa kamay ang katumbas na hindi naman talaga nakakaresolba ng mga problema. Kaya naman ay kinagalak ng naturang Agricultural Sector Alliance of the Philippines ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Republic Act 12022 o Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Pinapasalamatan nitong si Briones ang Pangulo, sabay sabi na isa lamang ang mga hakbang na katulad nito sa marami pang hakbang ng Marcos administration upang matiyak ang seguridad sa pagkain para sa mga Pilipino at masuportahan ang sektor ng agrikultura. Nilalayon aniya ng batas na puksain ang mga krimen at anumang uri ng pananamantala na siyang nakakaapekto sa mga magsasaka, gayon din sa buong industriya ng agrikultura. Ipinaliwanag pa ni Briones na ang itinuturing na economic sabotage ay mga kalintulad ng smuggling, hoarding, profiteering at kartel para sa mga produktong agrikultural, pati na ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon tungkol sa lokal na produkto. Sinabi pa nito na ang sino mang lalabag sa batas na yan ay posibleng maharap sa pagkakakulong o multa na higit pa sa halaga ng produktong ginagamit nila sa krimen. Inaasahang magkakaroon naman ng special team of prosecutors sa buong bansa para mapabilis ang pagresolba sa mga kasong may kinalaman sa agricultural sabotage. Sa iba pang mga balita, tiniyak ng Department of Agriculture na gumagawa sila ng hakbang para mapalawak pang serbisyo ng mga Kadiwa stores sa buong Pilipinas. Nilalayon ng hakbang na ito na maging abot kayang presyo ang mga bilihin, lalo ng mga pagkain na pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan. Makakatulong din umano ito sa mga magsasaka upang direkta nilang maibenta ang kanilang mga produkto o mga inanim produkto. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Genevieve Guevara, plano ng ahensya na magtayo ng hanggang sa 1,500 na mga Kadiwa outlet o Kadiwa ng Pangulo store sa buong Pilipinas. Kaugnay nito ay lulunsad ngayong araw ang 43 pesos per kilo na bigas sa lahat ng Kadiwa stores. Nakatakda namang magbukas ang gobyerno ng karagdagan pang mga Kadiwa stores sa Metro Manila at maging dyan sa bahagi ng Laguna Province. Inanunsyo naman ni National Food Authority Administrator Larry Lacson na bibili na ang kanilang tanggapan ng palay gamit naman ang sariling sako ng mga magsasaka at hindi na nangangailangan pa na palitan ito. Malalang dati ay pinupuna ni Lacson na ginagawa ng National Food Authority ang paglalaan ng sarili nitong sako o yung tinatawag na NFA sack at ibinibigay muna sa mga magsasaka upang dito mailagay yung mga produkto o panindang palay. Ayon kay Lacson, sisimula na ng National Food Authority ang pagbili ng mga palay mula sa mga magsasaka na hindi na kinakailangan pa na ilipat o magkaroon ng repacking.
at kailangan lamang anya bago o kaya ay maayos ang kondisyon ng mga gamit na sako ng mga magsasaka. Paliwanag ng opisyal, malaki ang matitipid dito ng pamahalaan dahil hindi na kinakailangan pang bumili ng mahigit 1.3 milyon ng mga sako ng palay daan upang makatipid ang gobyerno ng milyong pondo na nakalaan para sa naturang mga kagamitan. Sa katunayan anya, ngayong harvest season ay maaaring makatipid na ang pamahalaan ng nasa 17 milyong piso sa pamamagitan ng naturang mga hakbang habang maaari namang aabot pa sa 250 milyong piso sa susunod na taon. Samantala sa ilalim ng bagong programa ay uunahin muna na bilhin ang clean at dry palay para sa wet harvest season. Paliwanag pa ng opisyal, tugon na rin ang naturang mga hakbang sa hirit ng mga magsasaka na kadalasang matagal na naghintay at yan ay tuwing nagbebenta ng palay dahil naman sa rebagging o kaya paglilipat pa ng mga inanim palay mula sa kanilang sariling sako patungo naman sa sako ng National Food Authority. Sa iba pang mga development na kompleto na ng 8 mga miyembro ng Philippine Marine Corps ang exercise Cambrian Patrol ng United Kingdom. Naging matagumpay ang 8 Marines sa pinagdaan ng mga training kabilang na ang pag-akyat sa Cambrian Mountains sa loob yan ng 48 hours habang sabay na isinasagawa ang ilang mga complex military task. Maliban dito, sumalang din ang mga Marines ng iba't ibang aspeto ng pagiging sundalo katulad yan sa navigation, fieldcraft, marksmanship, casualty evaluation o evacuation at maging sa military knowledge. Nagsilbing pangunahing venue ngayong taon ng Black Mountains at itong Sunny Bridge Training Area doon sa may United Kingdom, particular na sa may Wales. Ang exercise Cambrian Patrol ay kinukonsidera bilang isa sa pinakamatinding military exercise sa buong mundo na tanging ang mga elite troops lamang ang nakikibahagi. Binati naman itong si Philippine Marine Corps Commandant Major General Arturo Rojas ang 8 Marines sa matagumpay na military training kasama ang iba pang mga sundalo sa buong mundo. Bombo Sports News. Inanunsyo mga kabombo ni 3-time NBA champion Danny Green ang kanyang pagreretiro sa National Basketball Association o NBA. Ang sa sharpshooter, panahon na upang mag-move on siya sa larong basketball at maging sa NBA. Ayon kay Green, noong una ay hindi muna niya gustong tumigil sa paglalaro. Ngunit kinalaunan ay tinanggap na rin niya ang kanyang desisyon. Lalo na at tumatanda na rin umano siya sa edad niya na 37 ay nahihirapan na siya sa ilang mga nakagawian sa kanyang mga paglalaro sa mga nakalipas na panahon. Nagawa ni Green mga kabombo na makapagbulsa ng 3 championship sa magkakaibang team. Kabilang na dyan yung San Antonio noong 2014, sa Toronto naman noong 2019 at Los Angeles Lakers noong 2020. Siya ay naglaro sa NBA sa loob ng 15 season at nagawa niyang magpasok ng kabuang 1,577 3-pointers at siya ay isa sa bukod tangi na 12 players ng NBA na nakapagpasok ng mahigit 1,570 na 3-pointer. Siya mga kabombo ay ika-46 na overall pick noong 2019 at pinili ng Cleveland Cavaliers. Kinalaunan ay tuluyan din siyang kinuha ng San Antonio hanggang sa naipanalo ang kampyonato noong namang 2014. Sa iba pang mga balita, maagang pumila ang mga miyembro ng marginalized sector sa tanggapan ng National Irrigation Administration na matatagpuan sa Mayedsa sa Diliman, Quezon City. Ngayon pong araw na ito, kasunod yan ng muling pagbebenta ng ahensya ng bigas na nagkakalaga ng 29 pesos kada kilo. Maaga pa lamang ay may ilang katao nang nakapila sa harapan ng compound ng National Irrigation Administration para makabili ng murang bigas na ibinebenta sa ilalim ng programang Bagong Bayaning Magsasaka o mas kilala sa tawag na BBM Rice. Simulan ang pagbebenta dakong alas 8 kaninang umaga. Ayon sa National Irrigation, aabot sa 1,500 na sako ng bigas ang bubuksan para sa mga kwalipikadong bibili. Kabilang sa mga maaring makabili nito ay ang mga senior citizen, mga solo parents, mga persons with disabilities, mga 4-piece beneficiaries at kailangan lamang na magpresenta ng mga ito ng kanilang mga identification card. Ayon pa rin sa naturang ahensya, ang ibinebentang bigas sa ilalim nito ay resulta ng Rice Contract Farming Program kasama ang mga lokal na magsasaka sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa tuloy-tuloy pang pagbabalita, nakapagtala ng magkakasunod na lindol dyan sa Davao Occidental kaninang umaga lamang.
Ayon nga sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, unang naitala ang 4.5 magnitude ganap na alas 8:15 ng umaga. May lalim lamang ito na 86 na kilometro tectonic ang pinagmulan. Naitala ang epicenter sa layong 115 kilometro sa timog silangan ng Jose Abad Santos, Davao Occidental. Naramdaman ito dyan sa may area ng Marlungon, Sarangani Province at yung mga karatig nitong lugar. Yumanig din ang mahihinang aftershocks pagkatapos nito at yan ay patuloy na minomonitor ng mga eksperto. Gayunman, walang inaasahang malaking pinsala mula sa nasabing lindol. Samantala, nanawagan naman ang Commission on Human Rights sa gobyerno ng Pilipinas na dapat gumawa ng hakbang para sa dagdag na proteksyon sa mga overseas Filipino workers. Kasunod po ito ng pagbitay o pagkakabitay sa isang Pinoy sa Saudi Arabia na nakapatay roon. Ayon sa Commission on Human Rights, ang nasabing insidente ay nagpapakita lamang na limitado ang ginagawang hakbang ng bansa para hindi mauwi sa pagbitay sa overseas Filipino worker. Giit ng komisyon na mahalaga na bigyang prioridad ng gobyerno ang karapatan ng mga overseas Filipino workers kung saan ay dapat silang mabigyan ng proteksyon kahit na ang mga ito ay nasa labas ng Pilipinas. Pinuri naman ng Commission on Human Rights ang ginagawang hakbang ng Department of Migrant Workers at ng Department of Foreign Affairs para mailayo sana sa parusang kamatayan ang binitay na Pinoy sa Saudi Arabia. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nakumpleto na ng ilan po sa mga kababayan natin ang matinding training na pinagdaanan doon sa ibayong dagat at mga kabombo, may mga inaasahan pa na mga lalahok din sa mga kaparehong training sa mga susunod na pagkakataon at ito mano ay anunsyo ng mga ahensya ng gobyerno sa hinaharap na panahon. Samantala, pinuri naman itong si Speaker Ferdinand Martin Romualdez ng Kamara de Representantes itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagdiin sa panawagan na palakasin ang digital connectivity at digitalization bilang mga pangunahing hakbang sa pag-unlad ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa naging sesyon ng 44th ASEAN Summit doon sa Lao Republic, itinampok nitong si Pangulong Marcos ang pagbabago ng digitalization na isa umanong mahalagang puwersa para mapabilis at matatag na makipag-ugnayan sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations at isang pangunahing kasangkapan para isulong ang inobasyon, pag-unlad at mga pagkakaroon ng mga bagong pagkakataon. Ayon sa lider ng Kamara de Representantes, ang pakikilahok ng Pangulo sa Association of Southeast Asian Nations Summit at ang kanyang advokasya para sa digital transformation ay pakikinabangan ng mga karaniwang Pilipino sa pamamagitan niyan ng pagbubukas ng mas maraming trabaho at mas maraming oportunidad sa negosyo. Binanggit din niya na ang pagpapabuti sa digital connectivity sa rehiyon ay magbibigay daan sa mas maraming pagkakataon para sa mga negosyo at negosyante sa Pilipinas na maaring magresulta naman sa paglikha ng napakaraming trabaho para sa mga Pilipino. Sa kanyang pahayag sa plenaryo ng ika-44 na summit, inilarawan ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng paglikha ng isang ligtas at mapagkakatiwalaan na digital environment upang itulak ang rehiyon na maging ika-4 na pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng Digital Economy Framework Agreement sa ilalim ng Association of Southeast Asian Nations na layuning itaas ang digital economy ng ASEAN sa $2 trillion bago mag-2030. Ipinahayag ng Pangulo ang kahalagahan ng pamumuhunan sa matatag na cybersecurity, paglinang ng kasanayan ng mga tao sa digitalization at pagbuo ng mga pangunahing digital infrastructure upang matiyak ang pang-ekonomiyang direksyon ng ASEAN. Ayon pa kay Speaker Romualdez, suportado ng Kamara ang mga inisyatiba na ito na makakatulong naman sa pagpapaunlad ng 70 milyon o 70 million micro, small and medium enterprises sa ASEAN na bumubuo sa 99% o 99% ng mga negosyo sa buong rehiyon. Anya, ang digitalization ay hindi lamang nagpapalakas ng mga ugnayang pang-ekonomiya sa mga miyembro o member states ng ASEAN, kundi nagtataguyod din sa inklusibong pamamagitan sa pagtugon ng digital gap, lalo na sa mga komunidad na hindi sapat ang serbisyo. Samantala, iniulat naman ng Land Transportation Office National Capital Region na aabot sa mahigit 5,000 na mga pasaway o yung mga lumalabag sa mga batas na mga motoristang nasita ng kanilang mga tauhan.
Ito ay dahil na rin sa pinag-igting na kampanya ng kanilang ahensya laban sa mga traffic violators. Sa isang pahayag, sinabi ni Land Transportation Office National Capital Region Regional Director Rocky Versosa III na abot sa kabuang 5,700 mahigit na mga motorista at mga drivers ang nahuli ng kanilang mga tauhan mula pa noong buwan ng Hunyo hanggang nitong Setyembre ng taong kasalukuyan. Sa naturang data mga kabombo ay lumalabas na aabot sa mahigit 2,000 na mga drivers ang hinuli dahil naman sa mga paglabag sa Republic Act 4136 o yung mas kilala sa tawag ng Land Transportation and Traffic Code. At patuloy pa rin ang kanilang pagpapatupad ng no registration, no travel policy, kaugnay pa rin ng pagkakatala ng daan-daan ng mga kaso ng unregistered vehicle na kanilang nahaharang. Nangunguna naman sa mga nahuling motorista dahil sa paggamit ng mga sasakyan na may sira o kaya naman ay depektibo. Yung mga accessories ay ito yung may pinakamaraming mga kaso na kanilang nahuli dyan sa iba't ibang lugar sa ating mga pangunahing lansangan, lalo na dito yan sa Metro Manila. Nako na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga balita ng ating mga himpilan. May malaking festivities ang idaraos dyan sa Cordillera Administrative Region. Alamin natin kung ano mga kaabang-abang dyan. May balita ang Bombo Radio Baguio. Inaasahan na dadagsayin ng mga turista ang ikatlong pagdiriwang ng Cordillera Festival of Festivals na gaganapin sa Summer Capital of the Philippines sa Oktubre 18 ng kasalukuyang taon bilang bahagi ng selebrasyon ng National Indigenous Month. May tatampok sa naturang aktibidad ang iba't ibang festival sa Cordillera gaya ng Kawayan Festival ng Abra, Siam Festival ng Apayao, Adivay Festival ng Benguet, Panagbanga Festival ng Baguio City, Kulpiad Festival ng Ifugao, Bodong Festival ng Kalinga, Mataguan Festival ng Tabuk City at Langay Festival ng Mountain Province. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Reynald Lacadan, ang Senior Tourism Operations Officer ng Department of Tourism Cordillera, layunin ng selebrasyon na ipakilala sa publiko ang iba pang mga kultura at natatanging festivals ng rehiyon dahil iilan lamang ang kilala. Idinagdag pa niya na sa pamamagitan nito ay maisulong ang turismo ng Cordillera. Una nang idineklara ni Anthony De Leon, ang General Manager ng Baguio Country Club at Presidente ng Hotel and Restaurant Association of Baguio, na bumaba ang bilang ng mga turista na bumibisita sa Summer Capital of the Philippines noong mga nakaraang buwan. Dahil dito, sinabi niya na kailangan nilang gumawa ng diskarte para muling maikayat ang mga turista na umakyat sa City of Pines. Isa sa mga naisip ng Department of Tourism ay ang muling pagbuhay sa mga iba pang mga festival sa pamamagitan ng Cordillera Festival of Festivals. Matatandaan rin na isinagawa ang kauna-unahang Cordillera Festival of Festivals noong taong 2022 para maisulong ang turismo ng rehiyon at inaasahan na taon-taon na itong ipagdiriwang. Ngayon buwan ay inaasahan ng presensya ni Cristina Garcia Frasco, ang Sekretary ng Department of Tourism at ni Victorino Ino Mapa Manalo, ang Chairman ng National Commission for Culture and the Arts. The Department of Tourism would like to invite everyone po na manood sa ating Cordillera Festival of Festivals ngayong October 18, next Friday. Morning lang po siya, half-day event from 8 a.m. to 12 noon, kung saan doon po ma-witness natin yung mga performances from the different provinces and different festivals of Cordillera. So I hope po na makapanood po kayo and makita niyo po ang beauty ng Cordillera. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Marinelo Rodrigo nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang kontrobersyal na dating alkalde ng Iloilo City na si Mayor Jed Patrick Mabilog ibinunyag na tinangka nitong tumakbo sa 2025 elections, ngunit hindi agad na nakahingi ng executive clemency bago ang pagtatapos ng filing ng Certificate of Candidacy. May mga update po dyan ang Bombo Radio Iloilo.
Inamin ng kontrobersyal na si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog na tinangka nitong tumakbo muli sa 2025 midterm elections. Sa panayam ng Bomba Radio Iloilo kay Mabilog, sinabi nito nang hindi nito pagtakbo ay personal na desisyon. Inilarawan naman ni Mabilog ang kanyang ginawa bilang ultimate sacrifice kasabay ng paglilinaw na hindi ito naging madali. Anya, may nagsabi sa kanya na maaari itong tumakbo at bahala ng kanyang legal team sa pagresolba sa kinakaharap nito na issue. Ito ay sa gitna na rin ng umuugong na impormasyon na hihingi ito ng executive clemency mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Napag-alaman na hindi maaring makatakbo si Mabilog sa anumang local elective office dahil sinalabas na dismissal order mula sa ombudsman kung saan ang accessory penalty ay perpetual disqualification to hold public office. Matandaan na mula sa huling minute ng filing ng Certificate of Candidacy, marami ang nag-abang kung tatakbo muli si Mabilog sa halalan. I was told that I can file and let the legal team do the legal matters, and they're quite confident that it could be resolved. But however, the need of taking care of all these problems is urgent, and I have to give this to Congresswoman Jam Baronda's leadership, dynamic and perfect leadership, to be able to lead the whole group. Si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Etong nasa 30 piso na dagdag sahod sa minimum wage earners dyan sa Cagayan Valley, epektibo na raw sa ika-17 ng Oktubre. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Tuguegarao. Magiging epektibo na sa October 17, 2024 ang bagong minimum wage sa mga pribadong manggagawa sa Cagayan Valley. Ito ay matapos na aprubahan at ilathala ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region 2 ang dagdag na 30 pesos sa arawang sahod ng private workers nitong huling linggo ng Setyembre. Magiging 480 pesos ang daily wage ng minimum wage earners mula sa 450 pesos sa non-agriculture, habang 460 pesos naman sa agriculture sektor. May dagdag din na 500 pesos ang buwanang sahod ng mga kasambahay, kaya 6,000 pesos na ang kanilang matatanggap mula sa kanilang mga amo. Sinabi ni Jesus Elpidio Atal Jr., ang Regional Director ng Department of Labor and Employment sa Dole Region 2, na mahigit 64,000 ang may kinabang sa bagong wage order, habang 49,165 naman na mga kasambahay. Parang tawaran. From 100 to 0, just imagine from 100 to 0, umabot ng 30. Based on studies naman, ang 30 pesos hindi masyadong nakakaapekto sa inflation dito sa region. After yung matagal na pag-usap-usap, humantong po tayo dito sa 30 na. Acceptable sa bawat sektor. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa may Region 2, isang estudyante na sawi sa kasagsagan ng sinalihang fun run at nangyari ito sa may lungsod ng Ilagan City, Isabela. May update ang Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang isang electrical engineering student sa Isabela State University Ilagan Campus habang nakikilahok sa fun run ng universidad. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Alfonso Cholo Simon, ang Executive Officer ng ISU Ilagan Campus, sinabi niya na lumahok ang estudyante sa ginanap na fun run na bahagi ng kanilang Sports and Socio-Cultural Festival nang bigla itong bumagsak at mawalan ng malaya. Kinilala
Samantala, ang estudyante na si Timothy John Idago, first-year student sa kursong Electrical Engineering at residente ng San Fermin, Cauayan City. Ayon kay Engineer Simon, agara namang nabigyan ng first aid at cardiopulmonary resuscitation o CPR ang estudyante ngunit binawian din ng buhay. Lubos ngayon ang pakikiramay ng pamunuan ng universidad at tiniyak ni Engineer Simon na magkakaroon ng pag-uusap at pagbibigay na rin ng tulong sa pamilyang naiwan ng estudyante. Isinailalim na rin sa counseling at psychological first aid ng kanilang guidance office ang mga classmates ng naiwang estudyante. Ayon naman sa ama ng biktima, wala naman umanong nababanggit ang kanyang anak na mayroon itong karamdaman dahil physically fit naman umano siya dahil palagian pa ang kanyang pagjo-jogging, pagbibisikleta at pagsiswimming. Anya, hindi niya alam na may lalahukang fun run ang kanyang anak dahil wala naman umano siyang pinirmahang waiver. Pabor naman anya siya sa pagsasagawa ng mga ganong klase ng aktibidad dahil makatutulong ito sa mga bata, ngunit hiling niya na sana ay tiyakin muna ng pamunuan ng universidad na fit ang mga estudyante na lalahok at mayroong mga nakaantabay na mga medical rescue team na tutugon sa pangangailangang medikal ng mga kalahok. Papasyalan po namin yung aming estudyante sa Cauayan and makikipag-usap din po kami although nakausap na po namin ang kanyang mother at ang kanyang uncle po kanina. So we will visit them tomorrow with our students and we will also arrange a ecological services for him. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Bombo International News. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ilang mga Pinoy na nagsilikas dun sa Florida dahil sa pananalasa ng Hurricane Milton, hindi na raw tiyak kung meron pa silang mababalikang tahanan matapos ngang hagupit ng napakalakas na bagyo. Alamin natin ang update na kalap ng Star FM Manila. Mga kabombo ka-Star Nation, hindi alam ng ilang mga Pinoy evacuees sa Florida kung sila ba ay may mauwian pang tahanan dahil sa matinding pananalasa ng Hurricane Milton sa estado. Sa video na kuha ni Cleophie Forey, Pilipinong residente sa Florida, makikita ang malakas na hangin na sinabayan pa ng malakas na ulan na dulot ng hurricane. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Forey, Lunes pa lamang umano ay nag-abiso na ang gobyerno sa mga residente na lumikas. Ngunit dahil may mga pasok pangilan sa kanila, nitong Miyerkules na lang sila nakalis. Kaya naman ang pamilya ni Forey ay nag-evacuate sa isang malapit na hotel at hindi na pinilit pumunta sa evacuation site. Lagi nyo lang kumustahin kasi nasa height kami ng stress ngayon lahat. Kasi sa inflation ngayon, tapos walang trabaho, tapos we don't know kung may uuwian pa kami na bahay. Alam mo yung bahay na parang asset na yun as an American, di ba? Yung iba hindi nagre-rent tapos biglang mawala yun. Mahirap magsimula ulit. Yung, alam mo yung nanginginig ko yung tuhod namin. So, pagtasaan nyo lang kami na malampasan namin ito at safe lahat. Bahagi ng panayam ng Star FM Manila kay Cleophie Forey, Pinay nakatira sa Florida. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nagulat Star DJ Antonio Labara para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari itong matunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile app. Pwede naman sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook. Sa Facebook Live natin mga kabombo, lalo na dyan sa parte ng Visayas. Yung mga kababayan natin, mga Ilonggo speaking, pwede po ninyong masubaybayan mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Pero doon sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At para sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, sabay-sabay po tayo manalangin. Narito po ang Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world.
Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Christmas countdown, mga kabombo, 75 days na lamang, Pasko na. Now is this Christmas we share. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Adlaw kita karon sa nga Biyernes, thank God it's Friday, Oktubre 11, tuig 2024. Kagkaron sa aton siniya nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing. 75 días na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, kampo ni Anaya Iloilo City Mayor Jeda Patrick Mabilog nag-file sa motion to quash kahapon. Pag anong latest karon niya sa sining arraignment, kaya ang information naton gin-reschedule ini sa Nobyembre 22. Samtang dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, chairman sa Committee on Transportation ginakabig nga pagbastos sa kasuguan sang syudad ang ginhimo sang driver nga pagkumos sa temporary operator sa permit. Samtang supervisor dismayado sa sining Iloilo City Traffic Management Unit Enforcer sa pagdakop kuno sang ila sining driver. Ang probinsya kang Antique nagapanguna sa may mga pinakadamo nga kaso sining wala na bala nagadako or hindi eksakto nga pagdako sa mga kabataan. Sandig iya sa National Nutrition Council Region 6. Samtang Iloilo Provincial Health Office nagapilar sa mga ginikanan sa mga kabataan nga magkooperar sa pagbabakuna kontra measles, rubella kag iban pa. Mga residente sa Zone 5 San Juan Molo nagpangaisang rescue sa dako nga kahoy nga nagsampay sa baybayon. Samtang pasiplatan manaton karon iya ang mga pamulitika sa bahin sa probinsya sa Iloilo. O sa sining 2025 midterm elections, mga kabanwahanan nga wala sang kasumpong ang mayor pero may mga kasumpong ang mga vice mayor.
Aton inakaron idiga kagapat paton. Sa linya naton sa sining mga tinyon si Bombo Anali Soberano sa latest nga mga hitabo kag informasyon sa arraignment ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ano na ang nanging resulta? Sino of the line? Si Bombo Anali Soberano. Bombo An, si Bombo Cham sa Bombo Radyo Iloilo. Good afternoon. Good afternoon. Yes, magandang tanghali, Bombo Champ. Taghain nga ng motion to quash kahapon ang kampo ni ex-Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog at ngayong araw lamang natanggap ng prosecution ang kopya. Dahil dito, hindi natuloy ang arraignment kay Mabilog ngayong araw. Binigyan naman ni Sandigan Bayan Presiding Justice Amparo Kabutahe Tang ang prosecution ng hanggang October 18 na magsumite ng kanilang paliwanag. Itinakda sa November 22 ang arraignment ni Mayor Mabilog. Ngayong araw kasi dapat itinakda ng Sandigan Bayan ang kanyang arraignment na kaugnay sa maanumalyang towing deal na kanya umanong nilagdaan noong 2015. Nakapaglagak naman ng piyansa si Mabilog na nagkakahalaga ng 90,000 pesos noong September 10, 2024 nang bumalik ito sa bansa matapos ang 7 taong self-imposed exile noong 2017. Matapos niyang mapabilang sa narco-list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil dito, naglabas din ng dismissal order ang Office of the Ombudsman laban kay Mabilog matapos mapatunayang guilty of grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang dismissal ay may penalties na perpetual disqualification from holding of public office, cancellation of eligibility, forfeiture of retirement benefits, at hindi maaaring kumuha ng civil service examination. So sa darating na November 22 ang kanyang arraignment dahil naghain kasi sila ang kampo ni Mayor Mabilog ng motion to quash, Bombo Champ. Alright, so yung isa sa mga akusado din, si former City Councilor Plaridel Nava, I do believe nandun din siya sa Sandigan Bayan at isa siya sa mga, or kasama din siya sa mga pumunta doon at maghintay ng any development regarding this case sa Bombo Anali? Hindi ko siya nakita doon kanina, but basically ang sabi kasi ng ng Sandigan Bayan 3rd Division na canceled nga yung arraignment dahil nag-file ng motion to quash. So, ibig sabihin maghahain pa ng kanilang magsusumite pa ng kanilang komento ang prosecution at saka sa November 22 ang itinakdang arraignment para kay dating Mayor Iloilo Mayor Mabilog Bombo Champ. Alright, maraming salamat, Bombo Anali. Maraming salamat. At ngayong araw nga, Bombo Champ, nagpapatuloy ang itong Quad Committee hearing dito sa Kamara, kung saan 2 panukalang batas ang inihain ngayon ng mga Quadcom leaders bago magsimula ang pagdinig ngayong araw. Sa ngayon, itong si self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa ang siyang resource speaker ngayong araw ng pagdinig na ito. So yan ang latest mula dito. Yes. Go ahead, Bombo Anali. Live mula dito sa House of Representatives, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid, Bombo Anali Soberano sa imo siniiyang report, no? Direktamente dito sa may Sandigan Bayan. Nag-file sa motion to quash ang kampo ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo ang motion to quash ni Banwa, formal request ini nga himo para sa korte, no, nga i-declare ang specific proceedings o kung ining sampina, arrest warrant, ining complaint nga invalid. Sa aton sini nga mga kabumbo, null or invalid, yan mo ning lihok karon sa kampo ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Amo manining kaso niya nga kung sa din, amo ning nagpugong sayaw sa pagpadalagan bilang alkalde diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kag kamot sa gyapon sining balita si former City Councilor Plaridel Nava. Now, sa aton siningan ay baluan daw, ara man dito sa Sandigan Bayan kaga nagtambong sa sining arraignment.
Hibaloon naton ng dugang sini nga mga impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Tingwa naton diri nga malabot ang linya ni former City Councilor Plaridel Nava kaysa sining kontrobersyal iyang kaso, no? Lakip man sinadiri ang anay konsihal sa syudad sang Iloilo. Nag-ugat ining kaso sang pag-file ni City Councilor Plaridel Nava kag former Provincial Administrator Manuel Boy Mihurada sa tuig 2015. Ginakusaran diri nila si Mabilog sang grave misconduct, dishonesty kag conduct prejudicial to the best interest of the service bangod sa paghatag sa Iloilo City Government sang kontrata sa 3L towing service or services nga wala nag-agi sa eksakto siniya nga public bidding. Nahimaluan nga amuning sa nasiling na nato, amuning nanging kabangdanan nga nabarman si former Mayor Mabilog nga mag-file sang COC sa katuyuan sini Kuntani nga magpapili bilang alkalde sa syudad sang Iloilo. 9 minutos na nakaligad sa takna nga launa sa linya nato na anay konsihal sang syudad sang Iloilo kag present man kagaina. Dito iya sa may gin-schedule sining arraignment si former City Councilor Plaridel Nava. Former Councilor Nava, sir, good afternoon. Si Bumbot Cham ni live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Hi, Bumbot Cham, mayong ugto si mo mga tagpalamat. I-confirm ko lang ara kabanto kagina sa Sandigan Bayan, sir, sa sining naka-schedule nga arraignment sa kaso ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Yes, kay dungan kami, duha na ka-insidente sa korte sa buong adlaw. Ang una, supposedly akon nga promulgation dungan sa iyang arraignment. So, puto nagkitanay kami kay ni former Mayor Mabilog. Pagkitanay ninyo, nagsugatanay ang inyo sining banas, may mga greetings man halin sa imo abi pakadto sa ila kag sila pakadto man sa imo kagawad? Well, do kasuplado gali kay Mayor sa personal subong. Wala kita. Nagsumalangay ang bana sa inyong mga mata, kagawad? Pagsulod niya pa lang una ko habot. So pagsulod niya pa lang tulukay kami, waway kita. Suplado kita sa personal Bumbot Cham. Sino mga kaupdanan, mga kaupod ni former Mayor Mabilog dito kagina? Ara si Baronda kag si Jack Conlo, kag ang duwan nila ka abogada. Okay. So kay Mr. Conlo kag kay Congresswoman Jam nagkabugno man ikaw? Wala gid one row apart lang kami pero why kita mga suplado gid sa ila do kurak gid sila sa akong Bumbot Cham, why gid sila pamugno balado ka okay lang wala ta mo siguro dito lagid bot nila sa akon na Bumbot Cham. Okay. With this development karon kay nag-file gali kahapon sa motion to quash ang kampo ni former Mayor Jed Mabilog, gin-reschedule sa November 22 ang arraignment. Anong imo sining pahayag diri kag matambong man bala ikaw by November 22, kagawad? Well, ang ila ka motion to quash, the same man na sa motion to quash na gin-file ko sang antes ako gin-arraign. Nag-move man kami nga i-defer ang arraignment, kimiara man kami sa motion to quash. Ginbasa ko kay nagpadala sila motion to quash nga copy furnish kahapon after office hours by email. Ang hard copy subong lang nila agad pa receive sa korte. So gin-browse ko kay napagabot ko sa court, ibuduan ako ka fiscal na mayara sila pending nga motion. Pag most probably hindi siya ma-arraign kay may motion. Gin-scan ko, gin-browse ko sa makamadali ang ilang motion. So identical gid. Feeling ko ganito copy paste lang bala sa akon nga motion which was denied by the court. Ang akon nga bahin dito nga argumento ko sa motion to quash nga ang information does not state a cause of action. Gin-mention ko man ang pag-delay sa pag-resolve sang inyong kaso which violates my right to speedy trial. Almost the same man nilang argument and I expect na balo ka sa Sandigan Bayan na Bumbot Cham, they don't grant
amo na klase ng mga motion. Di gusto nila na full-blown trial. So, expectar ako nga ma-dismiss malangina kag madayon ang arraignment ni Mabilog sa November 22. Unfortunately, sa November 22, wala ako scheduled ng promulgation. Siya nga ako yung promulgation sa ina, gin-reset man sa November 15. So, hindi kami magkita ay nga duwa. Pero wala na ko sang ombudsman, prosecutor kaina nga gimangkot ako nila nga kung matapos na ako sa pitsa 15 na promulgation, kung pwede ako ka-testify kung magsugod na ang trial ni Mabilog. Ang bakuti willing gid ako kaya ako dirang complainant. Ang sa akon nga kaso si Mabilog ang complainant, sa laya wala siya si wala siya ka-testify kontra sa akon. Ang iya nga testigo, si Ka Eric, wala man nagtambong ka nag-testify kontra sa akon. So tapos siya nga akon by November 15, ang iya masugod pa lang, kagari ako, di ko malagyo, nag-testify gid ako kontra sa iya Bombotsam. Oho. So, Butsilingon, kagawad, gati, domangin mapurupinot ni granting, gati, ikaw iyang matestify batok sa mga akusasyon nga gin-file mo man batok sa kay former Mayor Mabilog? Mapinot para sa iya because sa bahin ko mutong sala niya, kay tinalagyo siya. Di man pwede nga hulaton siya kag mas mag-amo pag-trial sa akon, kay nag-demand kami sa speedy trial. Since sa prosecutor, wala testigo, they have rested, nga wala sila kapresentar sa complainant, kag sa witness ang complainant. That's why nag-file na lang kami demurrer. Wala man gani ko nagpresentar ebidensya sa kagalingon ko. Kasi paano ko mapresentar kay wala man sa presentar ang prosecution. So nag-file na lang kami sang demurrer to evidence. Under the rules sa Sandigan Bayan, kung may demurrer to evidence, i-promulgate ina. Do pero lang basahan kasi sentensya kung granted ang imo demurrer, acquitted ka. Kung hindi, sentensyahan ka. So para sa ako niya tapos na kami, hindi na nila padisturbo pa sa pag-abot ni Mabilog. Basig expectar siya nga magtestigo po sa kontra sa akon. Tapos na because rested na ang prosecution, rested naman ang defense, submitted na for decision. Kung sa iya yung bahin, siguro kaluluoy ganyan sa sakong kung makapungko ko sa witness stand, no? Ang malain na Bombotsam, kay anything that I will say in court cannot be used against me because double jeopardy na inabangod. Kung hinali gani nga acquitted ako, pangamuyo ako nga makwit kita, hinali gani nga makwit ako, wala no man ang yambal ko kontra sa iya, bisan against pa sa ako nga interest, I can no longer be subject to another criminal case because double jeopardy na ina. So disadvantage gini para kay Mayor Mabilog, ang iya pagpuli, bangod, kami nga mga buhi, pakagari nga mga testigo, even Boy Mihurada, pwede na yung mapatawag dito sa Bilibid para mag-testify kontra sa iya Bombotsam. Okay. Sige. Kagawad, siguro sa mga masunod naman nga kay Gayunan, makapakigangot kami liwat sa imo para nga makaistorya kita dugang may kantanan sa sining kaso ni former Mayor Jed Patrick Mabilog. Salamat kid, Kagawad, may hapon. Salamat Bombotsam, pa yung hapon sa tanan. There you have it, si former City Councilor Plaridel Nava. Tigin diga niya man sila ang mga posibilidad nga kung magsugod na ang promulgation sa kaso ni former Mayor Mabilog. Kaginambalan to siya kuno nga kung willing siya mag-testify gid siya kag medyo mapinot ang mangin kapalaran sa anay alkalde. Kag ining ginatumod ni former Councilor Nava nga ti double jeopardy na ni kung ano man niya ang mahambal ko, hindi na niya magamit batok sakon pananglitan kung makapungko ako sa witness stand. Ti balantayan man ini banwa, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag kung si anay ka konsihal Nava pa sinya ti sala gid ang iya sini nga pagpuli. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Ti waygid kuno ginabugno ni former Mayor Mabilog ni Mr. Jack Kunlo kag ni Councilor Jam ni Congresswoman Jam ang sadto anay, no, ila sini nga suod gid ngabyan hindi man lipod sa ibalo sa mga taga-syudad sa Iloilo kung ano ka sanggang dikit ining tatlo. During that time nga ini sila ang nagapanerbisyo pa sa syudad sa Iloilo and even no
bisan hindi man sa patag sang pagpanerbisyo ang ila sining relasyon sa aton sining mga kabumbo, makabig naton nga tuman ka maayugid, no? Manami. Ugaling kiti may mga nagpatunga sa ila nga mga diferensya, ngati nagtugaman sang bisan iya nagsugatanay ng ila sining mga banas, nagsugatanay ang panulukan sang tagsa-tagsa, bahuay gid sa may nagbugno sa ila sa aton sining mga kabumbo. 18 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton ining natabo man niya sa isa ka driver sang isa ka modernized bus kag traffic enforcer. Hambal sang Committee on Transportation ti ginakabig sini nga pagbasto sa kasuguan sang syudad ang ginimo sang driver sa pagkumo sang temporary operator sa permit. Ang supervisor naman niya sang Iloilo City Traffic Management Unit, no? Sa aton sini nga mga kabumbo or supervisor sang nasambit sini iyang kooperatiba, dismayado kuno sa Iloilo City Traffic Management Enforcer sa pagdakop naman sa ila sini nga driver. Tibalikan ta niya sa aton sini pa nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto matapos gilawang pila ka importante nga mga pahano. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for October 6 to 12, 2024. It's another great weekend sa ining Sabado. Tungod ang retro band ang natala nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa October 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lang mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein, kag micronutrients samtang mataas man. Tuilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bumbuan ay sodto sa gyapon ko po ni mo Bombot Shama Blanco Hover. Samtang nga nagaskan bala ako diri sang listahan sa mga magapapili this coming 2025 midterm elections. Sa aton sinima kabombo sa first district, no, inuna ko na first district diri. Aton sinanonotisyaran banwa nga ang tubungan 3 mapapili mayor, ang Tigbawan 1-on-1, no? May kontra ang mayor. Ang San Joaquin may kontra man ang mayor. Ang Banwasang Uton wala kontra ang mayor. Miagaw may kontra man tos Mayor Richards, tatay engineer. Ang Igbaras may kontra man. Ang Gimbal may kontraman sa aton sining mga kabumbo. So sa first district, ang wala lang sang kontra, amo iya si Mayor Sofronio Fusin, mga biyan. Isa man si Mayor Fusin sa mga alkalde nga wala sang kasumpong this coming 2025 elections. Sa mga vice mayor iya, mapari-elect si Vice Mayor Jose Neil Olivares. No? Si Vice Mayor Olivares magapapili siya. No? Upod ni Silaya sa Nacionalista Party. No? Ugaling, may kontraya si Vice Mayor Neil Olivares. Ang iya siniya kasumpong sa aton sininga mga kabumbo, amo si Tres Peces Ana Rena Punsaran, si Renren Tres Peces nga nangin number 1 SB member man sa 2019 to 2022 sa aton sining mga kabumbo, District Secretary sang kilosang pagbabago ni 2016-2018 kung sa diin ang chairman diri si Mayor Fusin man. Sa aton sining mga tagpalamati dawati 1-on-1 ini sila ni Vice Mayor Jose Neil Olivares. Kag na notisyaran pagid naton banwa nga si SB member Renren Tres Peces
Ang iya sining nga partido sa aton sining nga mga kabumbo is Lakas Christian Muslim Democrats. Oh, of which ti ang mga lakas sa CMD sa First District si Doc Nanay, engineer si First District Congresswoman Janet Garin. Oh, lakas na siya. Pero ang ila sining nga kasumpong diri Banwa is Nacionalista Party. Nacionalista Party, nga ti kung magamba ka nga Nacionalista Party, 4th District Congressman Virginil Birone. Oh, kagsang mga nag-go through pagid ako diri Banwa, no? Ang mga kontra kalabanan sini Nacionalista Party man ang nagakontra, no? Kung hindi Nacionalista Party, Lakas Christian Muslim Democrats, tinano man ano may ara sang konflikto sa tunga sang mga biron kag sang garin nga kung sa diin to ya may kandidato gani ang lakas ginapakontrahan sang nasyonalista, kung hindi man pakontrahan sang nasyonalista basta yara lang sa ila sini nga tawag si gani sa ila sini iyang alyansa. Sa aton sini nga mga kabumbo ti Santuanay ang banwa sang uton ginadominar ini sa mga Flores dira, no? Pagkatapos sa mga Flores, mga Olivares, now si Mayor Fuse na. Ti hindi man magpaulihin niyang number 1 SB member sang 2019 to 2022 nga si former SB member Renren Trespeces nga salida man kag magpangalagad man res banwa sang uton ibantayan tay na. Iban pagid sini nga mga distrito patpataman amatamaton ta lang sa iban sini nga mga News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. 34 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Dismayado ging katama diri si Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation. Ini kasunod sang natabo kagapon nga kung sa diin kinumos sang driver sang minibus ang temporary operator's permit nga gin-issue sa iya sang traffic enforcer kasunod sang iya sining paglapas sa pagsunod sang no loading unloading naton iyang ordinansa or pagsulundan diri sa syudad sa Iloilo. Patal pagid sining istorya kay nagpalagas pagid ini siya. May ipahayag man ring supervisor sa nasambitan sini nga kooperatiba. Standby kay check naton ang mga balita kaupod sa kay Bombo Angel Tan kag Bombo Jomar Villa. Unahon ko na is Bombo Angel. Lain gid kuno buot kag ano ginakabig nga pagbastos ining ginhimo sang driver sa kasuguan sang syudad. Bombo Angel Tan sa report, please come in. Ginakabig diri Bombo Cham sang chairman sang Committee on Transportation sa bahin sang Iloilo City Council nga paggabasto sa kasuguan sang syudad ang ginhimo sang driver nga pagkumos sang TOP nga ginhatag sa iya sang traffic enforcer. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sang Sambit Committee bayag pahayag nga hindi iniinsakto Bombo Cham nga buluhaton sang isa ka abi ka driver nga miara abi nga lisensyado nga driver nga obrahon ang kasubong sining akto Bombo Cham kag si kumereklamo ni kunong driver sa pagdakop abi sa iya, nakapasa naman gani isa bahin sa City Council ining Traffic Adjudication Board pala Bombo Cham na pwede gid palapitan sang mga driver ug motorista nga ti abi reklamuhan nila. Suno si iya natagaan tuod sang prangkisa ang mga driver, ang mga kooperatiba kag pati ang mga driver natagan sang professional abi nga driver's license. Protibuot silingon Bombo Cham sa ginatawag nga professional driver's license. Dapat nakabalo sila sa kung ano dapat ang ila aktuhon kag ubrahon once ara abi ito nga asang kalsada kag samtang nagadrive. Nagayo man diri ang Councilor Bombo Cham nga tirespetuhon abi o kun hatagan sang pagrespeto ining mga otoridad, especially ining mga traffic enforcers nga nagaobra kag nagapanakop nagabantay abi sa mga violators ito nga sang mga dalanon Bombo Cham. Patag niya nga ti ginahulat na gid lamang nila abi diri sa basin sang Committee on Transportation ang ining detailed nga paper sa rin sa TCMO when it comes sa loading and unloading ng mga areas nga timahitso bala Bombo Cham. Kaya from time to time kinahanglan gid ko na ma-update ang loading and unloading areas
para di sa mga motorista nga mabalaan nila kung diin dapat ang pagpapanaog kag sa mga mismo sa mga pasahero kung diin nila sila dapat makasaka kag makapanaog gabi sa mga areas nga hindi makapagusto balabang botsyam. Pero for the meantime, dapat sundon din kuno ang ordinansa kung sabihin subong kinasunod mo abi sa pila ka mga drivers. Dugong pa din sa natunggan, bisan ano pa na ganit ulo botsyam sang pag-retraining, pag-remind sa ila halin pa sa tunggal pag-training kuno sa application sa ila driver's license at sa recently ining ginubra sang TTMO sa gihapon kung hindi gid kuno sunod abi ang pila ka mga drivers sa gihapon dapat ang matabo dapat nga ang pointing system bala nga monitor bala sing oni mga drivers ang wala nagasunod kag kapila na mag-violate sang kasuguan pagkatapos sina dira ilang taon kung anong dapat sa ila obrahon sa ila lisensya either i-revoke o kung bawian in sila sang lisensya bombat siyam. Pamatyan ka bala ang kabahing diri sang pagpahayag ni Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna sa ating interview. Assumption naton regular ang pagpangdakop sang aton nga mga traffic enforcers, especially kung may makita sila nga violasyon sa dalan, ila gid na responsibilidad. So naayo gid naton nga dapat respetuhon ang aton mga otoridad bilang nagaserbisyo sa aton mga pumuluyo kag para siguraduhon nga safe kag nagabiyahe gasunod sa mga traffic laws and regulations. So mga actuation nga pareho sina uncalled for and we don't wala natin napasugtan nga amhon na ang aton mga traffic enforcers, no? So we will go and look into it. Kahit kung matabuan on one hand, kung may reklamo kagiman sa pagdakop simo, there's always a venue for it, no? We had passed already the Traffic Adjudication Board. Kung magreklamo ka, pwede gid didto. Pero kung padalon mo sa init sa ulo, ang pagkumos sang aton TOP, makita mo nga that's not the proper thing to do, no? The proper actuation to do. So, but we will look into it. We'll talk to our TTMO office, kay Colonel Gabans. And kung may pamatud-an nga nagsala gid ang driver, kagang i-actuation is really an act of the disrespect, no, or lack of courtesy sa aton mga traffic enforcers, then he should be made liable for that. Is it an act sang pagbastos aside sa TTMO, sir? Pagsulundan sa city government, hindi sila gusto magpadakop pag magbaton kung may sala man sabi councilor? Granting may sala sila, it is an act of disrespect, kag siguro ang hindi pagpati sa aton mga traffic enforcers and ultimately our traffic laws and regulations as well. Kabalo mo, there are public utility vehicles, no? Gingaan sa prangkisa. Ang mga drivers are given not an ordinary license, kundi dapat professional license. So dapat at this stage, bilang professional drivers, kabalo ka mo sa inyong mga responsibilidad, kabalo sa manner kung paano mo i-handle ang mga sitwasyon nga pareho sina. So definitely, I hope nga hindi siya pagsundon sang iban. No? And more importantly, kung may mga muna, hindi man aton pagpasugtan nga violasyon niya lang ang iyang tubangon, disrespect sa aton mga traffic enforcer, dapat ipatong gid para nga hindi pagsunda, hindi namambal nga gawal ken pabayaan ta lang. Councilor, ang isa sa mga ginalantaw pa niya nga view is ang ining retraining sa mga driver bala, sir. Ano man may kulang sa gihapon, ano ang dapat obrahon abi councilor nga tido innate na ni sa ila ang musini nga do iban sa ila sir nga do negative abi councilor? Multi-level ng aton mga trainings salin sa pagsulod nila sa pagkuha nila driver's license nila nga professional. There should be a training, no? May ara man na again prescribed sa aton nga layi. Pag apply nila sa aton franchise with the LTFRB, we conducted some trainings. Even that TTMO and even previously the PSTMO had conducted trainings. Ang aton opisina may gin-conduct man nga trainings, pero not to speak for everybody. Kiti siguro a few rotten apples, may pila ka mga dungol gid. What we can do really is to ensure nga kung may violation, should be properly recorded, should be inventory. Damo ning ginaayo naton sa Transportation Traffic Management Office, ang data banking nila very important. Kay kung wala sila data bank, taga-dakop mo na first offense lang nagyapon, taga-dakop mo first offense. Pero kung may data banking sila kag may alarma,
either with TTMO or with the LTO kay sama na nga explore subong. Once kita gid nga permi ka violate, then you have no right or you should not be given the privilege to drive a public utility vehicle, no? So that's why importante na nga magluwas sa training is really the proper inventory of traffic violations para makitaan any individual nga consistently violate our laws, consistently gapanakop, and has acted adversely to our traffic enforcers should be given some liability, including possibly a suspension or a revocation of his right to drive a public utility vehicle. So, Jel? Bomba Cham, nabatian sa mga kabomba natin rin ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna sa nga itong interview. All right. Ini si Bombo Angel Peculiar Tan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. May rejoinder report dire si Bombo Jomar Villa kay ang supervisor sining Meets Co-op, no? Nalabot sang Bombo News team kag nakuan sining payag. Kagin kadismaya yagid ini ang ginimo nga pagdakop sang traffic enforcer. Nga ayhan dismayado ang supervisor sang Metro Iloilo Transport Cooperative man. Check tabi si Bombo Jomar sa iya sining report man. May kang tanan sa payag naman iya sang nasambit sining kooperatiba. Jom sa report please come in. Pabutyag diri karon no sa pagkadismaya ang supervisor sa sining nasambitan karon yang driver sa modernized bus matapos nga dakop no kahapon sa traffic enforcer. Kag at the same time, may ara pa sa natabo karon nga paglinagsanay hasta nga nadakpan ining nasambit karon nga driver sang minibus kilala dre kay alias JR dre karon pumusamp na. So natigayon naton malabot dre ang Metro Iloilo Transport Cooperative sa persona dre karon ni Wilfredo Sobredo, no? Supervisor ini siya sang ruta nga bus sa may area karon sang Ongka and vice versa, no? So tanan nga may ruta nga Ongka and city proper vice versa, sa iya sini nga under daw siya kani ang naga manage ko naga monitor sini bumutsam ti suno sa natungdan nga na mention nga may ara sang pagkadismaya sa iya sini nga part sa bahin sang traffic management unit nga una bes suno sa iya hindi patas, no? Hindi patas ang patratar sa ila, no? Kung pagdakop abi sa mga driver sa bus kung may aragid violation kay suno sa iya pagkabalo until pa man ini nga ginisuhan sa temporary operators permit in nasambit karon nga driver, may mga iba na nga daan nga mga bus driver ang nag-pick up, no? Ang nag-pick up kag panaog man sa pasahero sa signage kung saan may ara na pahamtang no loading and unloading sign pero tinatingala sila kung nga amo lang to nga unit sa bus ang papuluhan kagin isuhan sa nga TOP dati sunod sa tungdan basi man kuno kuti way man nag control to ang emosyon sa nga driver nila amo to nga nahimo sini nga ginkumos na lang ang temporary operators permit kaya pagkilala. Pero just to clarify, Bombo Jomar, ang ginatumod ni Mr. Sobrido ning may mga nag-pick up man sa pasahero sa loading unloading sa mo to nga hitabo ang kagapon nga hitabo. Yes. Ang sunod ko nga pamangkot, ara balang presensya ni Mr. Sobrido to? Negative. Paano siya nakambal? Amo na ang gin-relay man sa iya sang iya sining driver no ni alias JR. Gin patihan niya, hook, line and sinker gin patihan niya. Why sanay nagpangusisa? Anyway, sige proceed sa report Joms. Kaya botong gin plus tatri no nga bayara sa pagkadismaya kay kasubong kuno nga hindi sarama no ang pagpangdakop sa ila na especially karon ko may mobilization ang ila sini karon nga mga driver pumusamti duga sa natungdan sa piyak nga bahin ti may mga admission man na kag suno sa iya ti
may salabton gid man. No, ang iya si driver prote ang isa to sa dimension nga kontane nga ginubos ng sarama para at least wise ang may ginapaboran no kung never nga may aragid man sa mga nagabiolate no sa bahin karon sang pagsurundan diri sa syudad sang Iloilo. Gina-confirm man sini nga magluwas to sa penalty no nga 1,000 na pesos doon nagsaka paglini no kay duha ni kakaso ang dogin na piyansahan subong adlaw no gina-process na to posible subong gid na tigayon na ni no pero nagdangat sa 10,000 pesos ang ginabayad sining piyansa sa isa kaso do tag 3,000 gali no ang bail bond tidwa kay 6,000 tapos ang 4,000 ang bayad kuno sa processing fee. Nabuto naglabot gid kuno sa 10,000 pesos ang ginabaydan as tagati matigayon lang anay 3,300 duha ka 3,000 isa ka 2,000 tinuod 8,000 malang 4,000 ang processing fee pa kuno 4,000 abi ko na yung 2,000 ipanyaga nila. Anyway, sige Joms, pamatian tabi si Mr. Sobrido. Kundi total sa 10,000 na pesos at ang ginbayad as tagati makapiyansa inin sa bit driver kay kahapon duay may ngagaw kag willing ba sila na magpiyansa sa sining nasambit ka driver kag sunod sa iya may mo nga makabalik liwat no sa pag-drive ining nasambit karon nga driver puputsam kitis pagkilala sinido di man kuno sabag dalane basi kutido da tabuat ang abuto the time kag naspatan amo to nga gin-apprehend sa traffic enforcer. Aribla no si Wilfredo Sobredo sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Gapon gin-interview ko siya nga sang siya na nag-pick up gindakop siya nga may nauna pa nga daw pila ka salakyan nga nag-pick up nga ginpabayaan man lang. Siguro na pikon gid man ya nga kon nga driver wala na sa siguro ka panumdum pa. Amo na to natabo. Ginaligar nga ginkomos yang TOP kag ginhaboy sa nag-apprehend sa iyang auxiliary. So anong paglantaw niyo sa nido kasubo nga do may ginapilian ng hawang enforcer ta? Wala man ko kasiling nga may ginapilian pero basi way lang tuguro kakita sang una nga nag-pick up. So basi ang nakita ang Mitsuko nga bus. Amo to guro or hungod gid man guro ngati way lang hindi lang ta kambal basi kon may do sila way sila pitchen danay do way man or ano daw hindi man gid sila kilalahay siyempre gagrahe na ang akon nga driver alas 9 sa gabi maghalin alas 5 kag hindi man agad sila wayon sa dalan. Ako anong butsilingon niya doon di sa lawayon sa dalan man? Mga reckless or mga nagadulog sa mga pedestrian o do haras-haras blas sir. Intindihan ko na sila kay almost 1 year na nga ulop danay namon mo. Isa na tabo bali ano to nga daw nagpasakay sa bisan may unloading and loading no sign sa kano? Ginano man sa iban mo. Dapat kay may auxiliary da hambalo niya ang pasahero nga hindi kamo da. Kaya hindi pwede. Ara man da gatindog nga waya man ginahambalan. Kundi ginakuha. So nagtabuan na to nga ang ato na unit nagkuha. Siya ang gindakop. Kasi siguro nagliso itong auxiliary siguro sa una ito nga nag-pick up. So amo to way kakita. So balik. Joms? Nabatian si Wilfredo Sobredo Bombusam. All right. Muna sabot din dati kayo na ban kag sabton lang gali kay nag-comment man ng estimyo nga pasigihon gid nila nga ang ining panubongon patok sa ni sambit karon ng driver. Ini si Bobo Joe Margilia para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Gamotor pa lang ko sang una, Bombo Umel, amo na niya ang mabatian naton nga mga aligasyon. Subong do talag, sana lang ko makabati, isang muni nga binaisay, kiti, chopper ng dalata Pero, seriously speaking, dugay na ni nga mga reklamo batok sa mga
traffic enforcer, in fairness sa mga driver naton sa modernized bus, sa traditional jeepneys, dugay na ni nga mga akusasyon, mga aligasyon nga may pinilian sa pagpangdakop. Ang traffic enforcer ta may mga retraining sa pagsulod sa modernization sa transportation. Ang mga drivers na may retraining. Tapos daway na gid sila lisuan, pasa nilang burden kag ipabangod nila sa mga pasahero. Gasunod man lang kita, tanan kita, I do believe, nagatuman sa mga pagsulundan sa trapiko kung may traffic enforcer. Pero inaya only in the Philippines, only in Iloilo City lang ina. Nga man, kay kung ang taga-syudad sang Iloilo, makadto sa iban sining lugar, gasunod man sila sa traffic rules and regulations dito? Di ba? Ang lugar nga kung saan pwede lamang makapick up sa nga pasahero is bus stop, bus station. Why to ya sa may nagadulog sa kilid sang dalan nga mapara kabi kay nalayuan ka na ya sang bus stop, sang bus station, dito ka lang ya mahulat. Sagwa sang opisina nyo, sagwa sang inyo balay. Kay total, hambal mo, gaagi man na di. Ang problema diri sa syudad sang Iloilo, waay na ya sang tinudloanay yara sa gyapon sa tawo. Yara sa tawo ang problema. Sino ang nagapatuman sang ordinansa? Tawo nga nagaobra sa gobyerno. Sino ang nagadrive sa mga modernized kang traditional jeepneys? Tawo gyapon. Sino ang mga naga-commute, nagasalakay sa mga di pampasahero sini nga salakyan? Tawo gyapon. Subot silingon sa tawo gidyang diferensya kay kung sa iban sila nga lugar, gasunod man sila sa mga pagsulundan dito. Ti kung sa tao ang problema, dapat pasiguraduhon sa traffic management na unit nga ang ila sini nga mga traffic enforcer fair, patas, kag eksakto sini iya mang dakop. Sa bahin naman iya sa mga kooperatiba, pasiguraduhon nyo man nga ang inyo sini nga mga driver kay nagauyat sang professional driver's license. Bisan wala sang may nagabantay, bangod nga sila ang nagakapot, nagaposes ang professional driver's license. Therefore, bisan wala sa may nagabantay, tuman sila sa mga pagsulundan. Sa mga commuter naman, kabalo man kamo siguro magbasa? Makahangop man kamo sa mga traffic signs naton? So kung no loading, unloading area na dira, hindi ka dira magbantay. Inagakadapat kiniya nga tadlungon naton ang aton sininga pag sinarayo kag mangin responsable kita sa aton sininga mga kabumbo. Ti kay kumo kuno nga hindi patas, ti di bala mayara man sang kamera ina, dash camera, kag may ara sang video or may kamera man sa likod nga recorded. Sa tubang may recorded man ina nga masiplatan or makover dira sang kamera. Tanigin review man sang taga Mitskoop kung indeed eksakto ang gina-claim sang driver. Nati napikon siya kay siya lang yang ginparahan sa aton sini nga mga kabumbo. Ti dapat tadlungon naton ang eksakto lang.
Ara sa tao ang diferensya. So dapat tao man mismo ang maga-correct sini. Bisan ano na ka retraining, bisan ano na iya ka paschooling sila kung ano pa din ang mga tawag ninyo. Kung tiga ulos ang tao, may bes gina nga magliwas. Tinga hindi kita iabi kasunod sa iban sining nga mga nasyonaw. Nga bisan sang why to ya traffic enforcer, why to ya sang may nagabantay sa mga dalanon nila, naga-follow man sila sa mga traffic rules and regulations. Ano ya ang mga Pilipino, particularmente ang mga Ilonggo, Balinuan, gidya utok nga dapat bantayan gidya. Tino hindi man insakto mag-amo sina, masakit man para sa isa kay Ilonggo pamatin-an ang amo sina, di ba? Galing kiti pahapos kita, nanad kita sa pahapos, abi mo. Anyway, ang oras natin in punto las 2. Dahil lang yun, hingagawon ko lang ni kay si former Buena Vista Mayor Eugene Reyes kag CSB member Vincent D. Asis ara subong sa talatapan sang Energy Regulatory Commission. Nag-file sila sang ila sining complaint. I-check na bala si former Mayor Reyes. Former Mayor Reyes, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live, ikaw sa Bumuanay sa Udto. Mayong hapon Bombo Champ kag sa mga tagpalamati sang Bombo Radio no sa mga tumuluyo naton sa bilog nga probinsya sa Guimaras kag Sumandra sa may Banwa sang Buena Vista. Gilayon ko ikaw nga ginpatawagan dira mayor kay may laragway ako diri nga nabaton kag nasiplatan man nga ara kamo sa talatapan gid man isang ERC kag do may complaint kamo dira nga gin-file Mayor Reyes, sir? Correct, inabumbot sa bukod sa kayato ni Vincent de Asis, ang sangguniang bayan member sa Banwa sang Buena Vista, kag pila sa mga petitioners, just like kay Attorney Vicente de Asis, sa kay Engineer Ronnie Ferrer nga isa mga ka-incumbent SB member sa Banwa sang Buena Vista, kag kay Engineer Alan Chavez, no, kag kay Mr. CMS Galve, bilang mga petitioners, kag sumungan ng inyo sining former mayor, sang Banwa sang Buena Vista, kung sa tingin file naton ini kontra sa Guimaras Electric Cooperativo kung Gimelco ang ini nga mga kaso no in the matter sa cancellation sang power supply agreement between sa Guimaras Electric Cooperative kag sa iya sining nga mga power suppliers kung sa din Bumucham may aircase number 2016-095 ini. Kag nagapasalamat kita sa legal division man no sang ERC sa paghatag sang kagyunan na makapangita paging kag makapulo pamangkot kay nadiskubrihan naton sila nga ining masami nga ginhambal naton bala basi man sa ginpatigayon sa kunyang bayan sang Banwa sang Buena Vista nga hearing nga nadiskubrihan nga magluwas sa may mga supplier sila nga ginpangkontrata. May ara pagit independent power supply nga nagabili iya 37 kung kita magsala base sa presentation nga gin presentar nila during sa committee hearing sa sangguniang bayan sang Banwa sang Buena Vista. Pero ang nahibaluan naton pag nakuha naton ng kaigo nga impormasyon na dapat hindi ni maglapaw sa 32 pesos. Oy. Do mo si natingala man kita iniya direkta mismo gikan sa ERC sa may legal division. Just na kung paano i-justify sang Gimelco kag ginapasalamatan sa naton sin dako no naton sining kaya mo ginahulat-hulat sa naton mga pumuluyo. Yes. Ang ining sing naton lang pamulitika ini sing naton konsumidor kami Bumucham kag natabuan lang ati election period o kung filing sang COC. Pero siling naton ti matagaan na siguro sa mga kaigo sabat ang aton sining mga pumuluyo nga nagapangakroy sa pagtaas ang kuryente. Kaya na-discoveryhan naton Bumucham ang isa pagid ang isa I think ang isa sinika power supply agreement kagin patungan sang Gimelco nga dapat 10 years lang gali ni kaya base sa ginhatag sang ERC sa ila nga nag-start sang 2013. So bot silingon nag-lapse na ni sila no nag-lapse na ni expired na sila nag-expired na wala sila nagpreparar sa magapatigayon gilayon sang contract supply agreement sa pila naman iagod na pasigurado ang ila sining supplier na matagaan siya sa gakaigo no nga kuryente o kung power supply man dira sa Guimaras Electric Cooperative. So I think ihatag na lang siguro Bumucham kung yung
pakamayuhon sa pagko mismo si Sangguniang Bayan Member Atty. Vincent Diasis bilang amon sini nga legal counsel. Kag nagapasalamat ito sang dako sa mga abogado naton sa kay Atty. Tomas Songco kagay Atty. Vicente Diasis that are willing nga mag-counsel sa sining ginapatigayon naton nga complaint against sa Gimelco diri sa ERC. Si Atty. Vincent Diasis ang aton Sangguniang Bayan Member Bombocham. Attorney Vincent Diasis, sir, good afternoon. Si Bombocham inilab ikaw sa Bumbuanay sa to. Pwede mo kami mahatagan sa do lipot lang sa do summarization sang ginabugusan karon sa inyo sini nga complaint at the same time ang mga nadiskubrihan nyo pagindira nga do makabig naton discrepancy sa part sang Gimelco, Attorney Diasis, sir. Bombocham, mayong hapon sa inyo, no, kasi mo taga Balmate. Bali, bago lang din kami nakatapos file sa atong kaso sa ERC. Ang kaungdan sa ato na naging file, amo ang pag-cancelar sa power supply agreement sang Gimelco kag sang iya mga power suppliers. Ang ato diri nga ground nga ipa-cancel naton tungod nga sang 2015 may circular ang Department of Energy nga ang tanan nga power supply agreement dapat mag-aagi sa CSP amo ni siya ang competitive selection process. Dapat mabidding gid, open bidding gid ang tanan nga mga distributor utilities para sa Gimelco. Ang ilan nga kontrata is sang 2016 sa may Panay Power Development Corporation kag sa NG Power Kauswagan. Wala na ang file nila nga mga application nila for approval sang ila power supply agreement wala nakaagi sa CSP, Bombocham. Okay. So amo nang isa sa mga nakita ninyo nga mga grounds. Si former Mayor Reyes na naka-mention gina nga may sobra gali sa tawag sini sa panukot sang per kilowatt hour nga dapat hindi maglapaw sa 32 pesos, tapos may mga nag-expire pa iyang mga agreement or contract. Amo guro ng rason kung nga hindi man pag-i-grant sang Gimelco atong ginahingyo ninyo nga ipakita idiga sa pumuluyo abi ang power supply agreement, Attorney Diasis, sir. Yes, Bombocham, no. Sa mga power supply agreement sa Gimelco, ang tatlo nila ka power supply agreement sa Green Corp, may Power Corporation, kag sa NG Kauswagan, tag 6 pesos lang niya ang per kilowatt. Kung hindi makasupply ang tatlo sini, kag kung kulang ang supply nila, ang Gimelco mabahal sa IMAP. Amo ni ang IMAP, amo ni Independent Electricity Market of the Philippines. Mabakal sila. Ang sang bulan sa Agosto, 37 ang per kilowatt nga nabakal nila sa IMAP. Ang suno sa ERC, sa ilang director sa legal nila, ang pinakasiling, pinakataas ng gid niya mabakal sa IMAP is 32 pesos. Okay. Yes. So sobragid 5 ka pesos? Sobragid tugod sang pag-committee hearing namon sang September 27, 2024. Ara gito ging plus target sang Gimelco nga nagmahal sila sa munang bulan. Nakita dito nga sa bulan sa Agosto 37 pesos gid. Ambot silingon nga may sobra gid nga 5 ka pesos per kilowatt ang sakot nila sang amoto nga tiyempo, Bombocham. Kaya mo na nga natingala gid kami, no, Dre, nga hambal niya sang halin iya sa director sang legal. Yes. Sang ERC mismo nga ang maximum ceiling na mabakal sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines is only 32 pesos, Bombocham. Okay. Sige, gusto ko pa tani mag-go through pagid sa iban pagid nga mga details ang inyo sining complaint but daw hindi naging pagpanugot sang Chimpo. Siguro sa mga sumunod naton nga pagpangalagad SB makatawag kami sa imo, maka-connect kami sa imo or sa kay former Mayor Reyes para nga matpatpat pagid naton dugang. Anyway, thank you so much sa inyo sining time ginatag man diri sa Bombo Radio, sir. Okay, thank you man, Bombocham, kag salamat sa tinulungan natin sa. Thank you.
Deriwavit si former Mayor Eugene Reyes kag ang bag-o gilamang ninyo nabatian amo si Attorney Vincent Diases, SB member man sa Banwa sa Buena Vista. So napamatud-an nila nga hindi pamulitika, no? Nagpadulong sila sa ERC, nag-file sang complaint kag pagpadulong nila sa ERC, sus Maria kagusip inibala kun in good faith ang imo katuyuan do ginagiyahan kamo. Tindito na tukiban nga may mga irregularidad pagid gali. Sus Maria kagusip po, di magamo sinido. Damo gid malibog ang ulo aw. Anyway, lapaw ningin ko sa latid mo sa aton sini nga pagpangalaga diri Banwa sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kag ato pagid bala na tukiban nga may mga expire nga mga kontrata, no? Kag ang may mga emergency purchase sila ti do isa lang na katuig ang ginahatag sini iyang period. Ti naga-expire man tapos emergency. Di mo nang kambahanon mo na sa TikTok mo bo. Emergency. Na. Tigid no. Anyway, mo nang isa sa mga rason guro kung nga hindi Manila pag-iniga ang supply or power supply agreement. Kaya ti basi kung damo pag matukiban ang mga konsumidor sang Gimilco. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 6 to 12, 2024. It's another great weekend sa ining Sabado. Tungod ang retro band ang natala nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa October 12, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa October 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
Kana ang imo salakyan sa husto lamang nga kada sigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and Arina ang kahapon lamang program on a Friday, October 11, 2024. Welcome sa KLP. Thank you, Gid. Nga ara naman kamo dira. Plastado na, busog na. Anong sudan nyo? Continuous na ang sudan nga ginluto hanggang dinner na yan. Siyempre, no, praktikal na lang subong. Save sa time, save sa mga LPG, save sa tanan, nga mga hilimuson. But anyway, doon mo naman lang na ang ginahimo subong sang kadamaan. But those nga mga mapisan, galuto sa pamahaw, galuto sa panyaga, galuto sa panyapon, bahaw sa ludo, gid ako sa inyo. Sige, padayon na lang. Anyway, so samtang ara ka mo dira nga nagapahuway-huway, maybe some are at work, sa mga offices, ara sa gihapon, pero sa gihapon, padayon man ang pagpamati diri sa kahapon lamang program. So ginapasalamatan ko gidina and basti kung maka purpungko mga kamuda, maka sulat-sulat, makaumpisa sa inyong mga kasaysayan dira. Sige, try nyo be. Multitasking, no? Hindi lang magpadakop kay boss, ha? Or sa mga ada dira sa ilang tag sa mga panimalay. Totally, no?
relaxing lang gid, relax mode lang gid sa nga mga tinion. Ti ka mo gid dya ang dapat, no? Nga naga pungko dira kag nag-umpisa sa inyo mga kasaysayan para nga mag-enjoy kami diri sa mga kasaysayan nga inyo man nga i-share, so liyog na lang i-email kung matapos ninyo ina. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginasulat ninyo, pwede gid nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. It's a beautiful Friday afternoon. Check tabi, October 11 kita today. Pila ka days na lang before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Nagahilapit ang Christmas Day. 75 days before Christmas kita today, mga kabombo. Ari na ato nga ambahanon para sa inyo tanan from Steve and Nicole Pedro. Diri sa KLP, this is Tita Regine welcoming you with a song, Hanggang Kaibigan. Mayong hapon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit ang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'kin mapa, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa.
Pasensya na, minahal kasi kita. Pasensya na, nagmahal lang. Hanggang Kaibigan by Stephen Nicole Pedro. It is now 22 minutes after 2 o'clock. Padayon natin ang pagbasa diri sa kasaysayan ni Aguila sa Sri Lanka. Imagine that, 5th day of reading of her story. So kung dire-diretso ta din, no, ang iyang sulat. Actually, may ara pagid ginabilin after sang sininga pagbasa ko, sang sininga nga episode niya. Pero sige lang, tagaan naton sa tempo, but utay-utay lang so that we can also give time sa iban pa nga mga kasaysayan mga ginpadara. So okay lang, I hope sa imo dira Sri Lanka or Aguila sa Sri Lanka. Sa ato nga pagpadayon sa iyang sulat, this is all about her experience sang sexual harassment dito sa Sri Lanka. So padayon na naton ang iyang pagsaysay. So, Tita Regine, biglang huminto ang pagluha ko, tita, sa mga oras na yon. Kaya may lang siya hibi-hibi, no? So, medyo sumakit ang mga mata ko noon kasi nasubrahan ang pagdiin ng tissue. Sa tuwing bumabalik ako for follow-up, check-up, ang pinakamababang doctors na makakausap ko ay 6. Sinikap ko, tita, na gumaling kahit napakahirap. Hanggang sinubukan kong huwag magdepende sa gamot na galing sa hospital. Nag-research ako kung paano mapapagaling ang PTSD by natural healing process. Pati ang gamot na galing sa hospital, pinag-aralan ko kung paano mapababa ang dosage at naging effective naman. Pati ang capsule, binuksan ko at binabawasan. Hanggang sa tuluyan kong hininto ang gamot sa hospital at focus ako sa natural healing process with meditations. At tinodo ko ang aking sarili na ma-expose sa labas. Hanggang sa tuluyan na akong gumaling at hindi umaasa sa gamot galing sa hospital. Hanggang isang araw, ang kinuha nilang espiya para sundan ako sa mga kilos ko ay natuklasan ko. At ang taong ito naghahatid ng mga balita sa labas na hindi tama at ikasisira ng aking reputasyon at higit sa lahat sa temple. Maraming mga kababaihan ang nagrereklamo sa taong ito. Siya ay si Mr. Sarat. Hanggang sa napuno ako, tita, at galamay pa ng kabilang kampo para sundan ako sa mga galaw ko. Inayos ko ang aking sarili. Nagsuot ako ng pajama at maluwang na t-shirt. Sumigaw ako pagdating sa harap ng shop niya. Sarat! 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 Walang may lumabas. Sinipa ko ang takip ng shop niya. Sa bawat frontal kick at ash kick, bali, ang mga plywood na nakaharang sa harap ng kanyang pwesto. 4 ko na beses sinipa, 4 rin ang plywood ang naputol sa gitna. Lumabas siya kasi narinig niya na nasisira ang kanyang pwesto. Tinanong ko siya, bakit ka nagpapalabas ng mga maling impormasyon laban sa temple at ako pa ang ginagamit mo para siraan ako? Nakita ko sa malayo na ang kapatid ni Mr. P na abogada nakatingin sa amin. Kumukuha ng sinampay niya sa rooftop ng bahay nila, pero tumigil at tumutok sa aming eksena. Tahimik lang si Sarat at nakatingin ang amo niya na nag-hire sa kanya para maging espiya sa mga kilos ko. Sabi ko, nakikita mo ang trabaho ko, di ba? Kaya halos lahat nagtatanggap ng pera, ako libre at hindi nagrereklamo. Anong problema mo sa akin? Sabay sipa ko siya sa harap niya at namilipit siya sa sakit kasi tinodo ko ang lahat ko na sipa.
Binunot ko ang bakal. Nadala ko sa aking bag. 1 foot ang haba at 2x2 ang size. Hinampas ko sa kanyang buto sa paa at sabay sipa ulit. Lumuhod siya sa sakit. Nagtumayo siya kasi balak niya kumuha ng bagay para labanan ako. Tumalon ako sa harap niya, hinarangan ko siya, tinadyakan muli. Sumisigaw ang lokosado sa taas ng temple. Sinasambit ang pangalan ko, tita. Stop! Please, stop! Stop! Enough! Pero ang ibang mga tero, tahimik habang pinapanood kami. Kahit sila may galit sa taong ito dahil ayon sa kanila, hindi mapagkatiwalaan ang taong ito. At napapatunayan ko naman dahil ako mismo, nakikita ko sa dalawa kong mga mata ang hindi magandang gawain na ginagawa niya sa temple. Pumanhik ang aking asawa, tita. Wala nang magawa ang aking asawa kasi mabilis ang pangyayari dahil malayo sila nasa taas ng temple. Kailangan pa niyang pumanhik pababa bago ako mahawakan. Walang may lumapit sa akin para awatin ako. Sabi ko, pumunta sa police station kasi haharapin ko ang aking kasalanan sa iyo. Magpa-medical ka kung anong kasong isasampa mo, haharapin ko. Sabi niya, hindi na mauulit pa. Ikaw pa lang nakagawa sa akin ng ganito. Mula maliit ako, hindi ako nakaranas ng sakit sa aking mga magulang. Sabi ko, ang mga magulang mo, mali ang pagpapalaki sa iyo. Dahil bukod sa sinungaling ka, hindi ka pa mapagkakatiwalaan sa temple. Itigil mo ang pangunguha ng mga gamit na walang paalam dahil hindi lang yan ang matitikman mo sa akin. Itigil mo ang paghahatid ng mga impormasyon na mali. Huwag mong sirain ang reputasyon ko sa harap ng mga tao dahil bawat sumbong mo ay bumabalik sa akin. Ang amo niya, kitang-kita niya kung paano ko sinaktan ang kanyang tao. Mula noon, tita, huminto si Sarat sa paninira sa aming temple at sa akin at tumigil sa mga maling gawain sa temple. Taon ang lumipas bago na numbalik ang aming pagkakaibigan. Naging leksyon sa lahat sa area namin ang nangyari. Ang Marites huminto sa temple kasi alam nila na baka sila ang masusunod. Ibalik ko, tita, ang kwento noong araw ng schedule ko sa Candy Hospital. Binalik ko ang mga gamot. Pinakita ko sa mga doctors ang gamot na natira na magagamit pa sana sa loob ng 1 buwan. Sabi ko, tita, Doc, ibabalik ko ang mga gamot na ito. Ayaw kong umasa sa gamot. Sabi ng doktor, anong ginawa mo? Sabi ko, natural healing process, Doc. It's good for my medication. Malaking naitulong sa akin ang mga gamot nyo sa loob ng ilang buwan. Kailangan ko rin na hindi aasa sa mga gamot. Ibalik ko kung ano ang dati at normal sa buhay ko na walang gamot na dumadaloy sa aking mga dugo. Napatingin ang mga doktor sa akin at sabi ng pinakamataas na doktor sa aming klinik, sige, itago mo lang yan sa iyong bag. Binalik ko sa loob ng aking bag, tita. Patuloy ako sa pag-follow up check-up for counseling habang pinagmamasdan ko ang aking mga kasama sa loob ng klinik. Nalulungkot ako. Sabi ko sa sarili ko, malapit ko na kayong iwanan dito. Sabi ko, darating ang araw, babalik ako sa hospital na ito na may dalang pag-asa. Halos papatak ang luha ko. Minsan may nahihimatay sa harap ko. Tatayo ako bigla para alalayan sila. May umiiyak. Minsan may pasyente. Pumapasok, ang underwear nasa taas. Tinulungan ko na maiayos ang sarili niya para maging presentable naman ang damit niya. Pinapaubos ko ang lahat na pasyente bago ako pumasok sa loob at ako ang pinakahuling pasyente lagi. Sabi ko, attendance na lang ako at counseling. Dapat sila ang priority kasi mas sila ang nangangailangan ng maagarang gamot at oras. Marami akong naibigay na mga
nagpapapaint sa hospital. Nagpapagaan sa aking damdamin na ma-express ko ang nasa loobin ko sa aking mga paintings. Okay. So, mga paintings gali. So, ang pinasalamatan ko, tita, sa Panginoon, na gumaling ako na walang involved na ibang tao, maliban sa hospital staff at pamilya ko. Kahit best friend ko, tita, hindi nila alam na dumaan ako sa matinding pagsubok sa buhay. Ibalik ko, tita, noong nasa labas ako noon, nasa bangko, ang daming mga kaibigan na lumapit sa akin. Masaya naman ako habang nakikipaghalubilo ako sa kanila. Ngunit, nang nasa labas na ako ng bangko, tita, umiral ang takot ko. Biglang naisip ko na baka hilahin ako ng ibang tao, tulad sa ginawa ni Mr. P. Tumawag ako agad sa aking asawa habang nagtatrabaho siya sa shop. Sabi niya, saan ka? Sabi ko, nasa bangko ako sa labas, dalian mo, sunduin mo ako. Kasi halos hindi na ako makakalakad dito. Takot na takot ako. At nakatayo na lang ako, tita, sa labas ng bangko at hinihintay ko ang pagdating ng asawa ko. Ilang segundo, dumating siya, hinahapo at bigla akong inakbayan. Nakita ko sa mukha niya, sobrang nag-aalala at pinagpawisan. Naaawa ako, tita. Naisip ko naman, dahil sa akin, ganito ang sitwasyon. Sabi ko, sa susunod, lalabanan ko na talaga ang takot na ito. Kasi kawawa na ang pamilya ko. Sabi ng asawa ko, kain muna tayo. Sabi ko, wag na, uwi na tayo para makapag-relax ako sa bahay. Pagdating namin sa bahay, galit ako sa aking sarili. Sabi ko, dapat hindi na mauulit ito. Kinabukasan, tita, pumunta ako sa doktor ko na mag-isa. Nagtanong ang doktor ko, sinong kasama mo? Sabi ko, ako lang, dok. Natuwa naman sila kasi unti-unti na bumabalik ang health ko. Masigla, maaliwalas na raw ang mukha ko. Sabi ng doktor, bumabalik na ang dating ako. Higit sa lahat, nilalabanan ko ang negatibong utak ko, tita. Patuloy ako na lumalabas, madalas ako sa temple, na nanalangin sa Panginoon na sana malagpasan ko ang lahat na pagsubok hanggang sa nanumbalik na ang aking normal na kondisyon. Grabe, tita, ilang doktor ang humawak sa akin. Dumaan ako sa matinding mga katanungan at isang araw, mahigit kumulang sa 20 ang mga doctors na aking nakausap sa loob ng klinik. Lahat na katanungan, sinagot ko ng may paggalang at tamang sagot. Hanggang sa sinabi sa akin na totally and fully recovered na ako. Sobrang saya ko sa araw na yun. Hindi ko lang pinapakita sa kanila. Sa harap ng aking mga doctors. Sobrang pasasalamat po, tita, dahil dinugtungan nila ang aking buhay. Tumutulo ang aking mga luha sa pagpapasalamat sa kanilang serbisyo at pagmamahal sa aming mga pasyente. Sa kabila ng aking karamdaman noon, tita, nagawa ko pang magserbisyo sa Bombo Radio Philippines bilang isang Bombo International News Correspondent. Gali. Sa panahon na yon, tita, year 2022, people power sa aming bansa. Inilahad ko ang mga kaganapan dito. Kasama ko ang Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Isabela, Bombo Radio Vigan. Nilihim ko sa Bombo Radio Philippines ang aking karamdaman dahil sa kagustuhan kong makatulong sa paghatid ng mga balita alang-alang sa kapwa ko, mga Pilipinos. Nilihim ko ang aking karamdaman sa panahon na yon dahil alam ko na hindi ako gagambalain ng mga anchor sakaling alam nila ang aking kondisyon. Kung oras na sa pagre-report, hindi ako umuiinom ng gamot, tita, dahil alam ko makakatulog ako ng mahimbing. Unang message ng Bombo Radio Iloilo, Ma'am, pwede ka ba naming makapanayam sa kaganapan dyan sa Sri Lanka? Ang sagot ko, tita, pasensya na po, busy ako. Ma'am, kahit 5 minutes lang, pwede? Tita, hindi ko masabi ang katotohanan na may sakit ako. Sabi ko sa sarili ko,
hindi naman ako mamamatay nito kung malaps ko ang pag-inom ng gamot. Bahala na. Magre-report ako alang-alang sa mga kapwa ko Pinoy upang malaman ng aming mga pamilya ang aming sitwasyon dito sa Sri Lanka. Higit sa lahat, malaman ng mga taga-ibang bansa ang economic crisis dito nang sa ganon makakatanggap ng tulong ang bansang ito galing sa ibang nasyon. Higit sa lahat, tita, kailangan ako sa mga oras na iyon ng mga kapwa ko Pilipino para makapaghatid ng balita sa Pinas upang maging aware ang aming mga pamilya na naiwan sa Pilipinas. Madalas walang ilaw, tita, dahil walang sapat na petrol na supply dito sa aming bansa, petrolyo. Lubog na lubog ang ekonomiya namin. Sa Colombo, wala nang mga supply na bigas, asukal, gulay, kerosene, gasolina at iba pa. Maraming pamilya ang hindi makakasaing dahil kahit kahoy walang may maghahatid sa lungsod dahil wala ng mga sasakyang tumatakbo dahil sa kawalan ng transportasyon. Maraming patay sa gutom at ang mga tao umalsa ang galit sa government. Sinusunog ang mga ari-arian ng ibang politicians sa bugso at galit. Tinatarget ng taong bayan na tugisin ang mga buhay ng politicians, bahay at establishment sinusunog at pinapatay ang ibang government officials. Tinutugis ng taong bayan ang buhay ng mga government officials sa panahon na iyon. Maraming pulis ang nasawi dahil nawala ang respeto ng taong bayan sa pamamalakad ng government. Maraming mga reporters ang nasaktan. Habang napapanood ko ang mga balita, tumutulo ang aking mga luha. Akala ko noon, tuloy-tuloy ang paghihirap ng buhay namin sa Sri Lanka. Galit at paghihimagsik ng taong bayan ang umiiral. Ang mga kapwa ko, Filipinos, nagme-message sa akin na wala nang may makain. Nagpapasalamat ako, tita, sa mga oras na yon na may sapat kaming pera na kahit papano makapagbigay kami ng tulong sa mga taong nangangailangan ng pagkain at financial assistance. Minsan, pumapasok ako sa bangko tanging nag-iisa na nagwi-withdraw ng pera. Sabi ng asawa ko, hindi ka pwedeng lumabas ng bahay kasi sabi ng doktor, kailangan mo ng pahinga at bawal ka ma-stress. Sabi ko, hindi ako mamamatay kung mag-withdraw ng pera. Samahan mo lang ako at alalayan kasi baka matumba ako sa aking paglalakad. Dalawa kami ng asawa ko nagwi-withdraw ng pera, tita. Dala-dala rin namin ang dalawa naming anak. Sa araw na yon, wala kaming may nakitang tao sa kalsada. Tahimik ang bayan. Kahit sasakyan, walang tumatakbo sa highway. Pinagmamasdan ko ang paligid. Kumikirot ang aking dibdib. Sabi ko, nasaan na ang mga taong dati-rati masigla ang bayan na ito? Okay pa kaya sila? Nakakakain pa ba sila? Sa isip-isip ko, walang kwenta ang namamahala sa aming bansa, kaya lumubog sa hirap ang buong Sri Lanka. Kaya sumiklab ang galit ng taong bayan at nawala ang respeto ng taong bayan sa aming government. Habang ako naman, tita, busy ako sa paghahatid ng mga balita sa panahon na yon. Mabo, Mel, nagadula-dula kita. Okay. Hanggang pati buhay, okay na. Hanggang pati ang buhay ko nasa binit na ng kamatayan. Kinakausap ang aking asawa na itigil ko na raw ang paghahatid ng balita sa labas ng aming pungsod. Kahit sa text, makakatanggap ako ng mensahe. Baka mapapahamak raw ako sa aking ginagawa bilang Bombo International News Correspondent. Bombo, Mel, nadula naman. Binawal na ng government ang paglalabas ng mga balita sa matinding hidwaan ng government at ng taong bayan. Hindi ako nagpa-apekto, tita. Iniisip ko ang mga kapwa ko Pinoy. Sabi ko, nakakakain pa kaya sila ng husto? Samantala, ako nakakatanggap ng ayuda galing sa government. Ang mga kapwa ko Pinoy, kahit isa sa kanila, walang may natatanggap ayon sa kanila. Halos araw-araw may komunikasyon ako sa aking mga kababayan dito, tita. Ang awa ang umiiral sa akin at hindi takot. Pero hindi ako nagpapatinag sa mga banta sa akin.
Dahil alam ko, ang Diyos ang kakampi ko sa lahat na oras. Binawal ang magpapalabas ng mga balita at impormasyon sa aming bansa. Samantala ako, patuloy na bumabato sa mga impormasyon. Kung ano ang aking nakikita, yon ang aking binabalita. Well, until here naman kita lang, anay ha, sa sulat din sa ato ni Aguila sa Sri Lanka, to be continued kita. For the meantime, it is now 2:42 in the afternoon. Magapanubalik ang KLP with more stories to be shared with you. Kaupod, si Tita Regine. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan.
kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga Diri sa KLP, well, yesterday, nag-start man kita basa sa sulat ni student mom sa Lambunaw kung sa diin, no? She was telling us about her experience nung nag-college siya, no? Well, student mom, sa iya palang code name, estudyante nga nanay. Okay? And she was in her 30s. Sang nagbalik siya eskwela sa college, ang mga kabataan niya, mga may-ara naman nga sa koleyo, may-ara sa high school. And so, sa nagpa-enroll siya, kalabanan, no? Nagkakasalaan siya nga teacher siya, nagkakasalaan siya nga supervisor siya, nagkakasalaan siya nga instructor siya, examiner siya, so dako sa jama, no? So, yung pang istorya diri sa aton. So, actually, we're on the last part na sa iyang story diri regarding sa iyang experience bilang isa ka estudyante sa kolehiyo, nag-graduate kaya siya with Latin honors. So, meaning may laude-laude siya. But anyway, so diri na lang kita nasupunan ta ang last part na sang sulat diri ni student mom sang Lambunaw. Tita Regine, nabatian ko naman ang paglagaw ni Nanay Del sa Kalinog, my former hometown. Kalinog is really a beautiful and peaceful place. It was once chosen as the cleanest and greenest municipality in the whole Philippines, though it was during the term of Mayor Centina. Kalinog is a 1-hour ride from Iloilo City. You'll pass by Santa Barbara, Cabatuan, Haniway, and Lambunaw. Along the way, you can see the greenest and tallest trees, antique churches and marketplaces, rice fields and sugarcane fields. Tall coconut trees, swaying like hula dancers, will welcome you along the highways. You'll pass by the Kalinog Carabao Center, then WVSU Kalinog Campus, then the bridge over Halao River, Kalinog Elementary School on your left, Town Plaza surrounded by banaba trees, Kalinog Police Headquarters, Taboksang Plaza on the left is Kalinog Parish Church, and on its right, Kalinog Public Market. Wow, sa ulo mo pa, ha? Different business establishments can be found in Kalinog, its main highway going to Pasig. I miss this place where we stayed for more than 20 years. Ay, no wonder. Big, beautiful houses and buildings stand proudly along the highways. Their gardens full of beautiful plants, especially different varieties of orchids. Kalinognons are very hospitable and generous people. You can experience this during its town fiesta, December 8. Try to visit WSU Kalinog Campus. It's planted with mango trees, coconut, and bananas. It occupies a large area planted with rice, sugarcane, corn, and different root crops and vegetables. Just visit this place, hindi ka maghinulsol. They will serve you snacks, kulabo, boiled sweet corn, saba banana, and kamote or balinghoy. Teachers and faculty and staff will welcome you with smiles. You'll leave the campus full
not only of happy memories but also full in stomach. May bring home pa. Don't forget to visit its research areas as well as its verdant vegetable gardens and piggery and poultry projects. It's a very productive place. So tita, I have to close my letter now. Regards to all KLP contributors, especially to Mia and Jesusa, to Lolo Dencio. Get well soon, as well as to Miss G and to everybody listening. Bye, and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Lain gid man, no, if you are rich in age, you are so full of wisdom and experiences. And we thank Student Mom of Lambunao for never failing i-share ini sa aton tanan ang mga manami nga mga inagyan niya, ang mga ups and downs sa iyang kabuhi, ang mga exciting parts ng iyang life. Thank you so much, Gid, sa imo Student Mom of Lambunao. Well, mga kabombo, tomorrow is a Saturday and again, last call na sa aton dira nga winner si Rita. Paaboton ko ikaw diri, ma'am, ha? Buwas before 2 p.m. Ari ka na, kag nakapa-Xerox ka na sa imong ID, 2 copies para ma-release dayon ng imong 1,000 pesos nga cash. Kagamo dira mga kabombo sa mga letter senders natin this week, who is it going to be? Ang aton nga mga next winner, you will find out tomorrow. So again, sa mga istorya ninyo dira, palihog na lang, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulat sa gihapon na ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, after KLP is of course, mga paborito na ninyo nga mga dramas in the afternoon, Tuyang, Ermitania, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, balikay kita buwas. I'll be seeing you again tomorrow. Thank you very much, Gid, sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Kid. Good afternoon and God bless.